First na naman si kaibigan Winsmile ah. Thank you kaibigan Winsmile. Thank you Lord. Thank you kaibigan Winsmile. Pangalawang first ni kaibigan Winsmile. May Gcash na yan si Winsmile, 30 pesos. Ang load. Tika lang. Wait. Tika lang. Sige, yung unang bumaba ng bahay, yun na ipipin. Yun. Pakiano nga tong kay Manay Dong. Ana Alorsio. Pauwi pa lang ako from work. From Ana Alorsio. Watch you later. Habol ako. No problem po yan. No problem. Thank you very much. Aha. Oh, seryoso ka talaga. Oh. It's the first honor. May Gcash na. Sian Guanson I host from Sian Guanson. Teka lang, lagyan kita ng jacket. Lamigin ka. Ano ba yan? Uy. Ba't may rangha? Malaki na to siyang Guanson ah. Ay, siya na to ay. Subscribe na ako sa'yo kaibigan ha, Sian Gonzo na oh. Baka sabihin mo di pa ako nakasubscribe sa'yo. Kalimbalo ko sa akin kaibigan, Sian Gonzo. Lagyan ko lang ng jacket. Good morning kaibigan from Arbal TV Vlog. Thank you very much. Yan, may moderator na yan, kaibigan. Saint Guanson. Madilim na kahapon. Dito naman kayo kaaway ha. Sige, paluin mo yan, bebe. Agatin mo. Sa nakapin po tayo, sa nakapin po muna, sa nakapin.
Nagsiset pa ako ng aking mga ano, mga gadget. Yun, game na, game na. Benjamin Official, mega love shoutout. Gandang umaga from Sherwin Tulibas. Gandang umaga rin kaibigan. Gandang araw sa lahat. Pangalawang tusok Manay from Manay Dom Vlogs. Palike po ang ating ano palike. May kisuyo si host. Win smile oh, seryoso ka talaga. Oh, seryoso, no problem. Bagong upload Manoy. Shen Gonzon. Add mo ko sa Messenger. Tunying Maksam. Tunying Maksam din. Tapos Maganda Bugs. Good morning Pogi. Sinong Pogi na naman natin ano? Tunying Maksam, win smile ah. Tunying Maksam yung aking Facebook. Para maano yung ano mo tawag nito? Number. Bakas lang po mga ka-idol. Good morning kaibigan from Arbal TV Vlog. Thumbs up dan kaibigan. Maganda Bugs. May jacket na yan kaibigan Sin Gonzo na. Ito po si Sin Gonzo. Nagpapaayudan po yan. Nakapunta ako dyan kay kaibigan Shin Gonzo nung hindi pa ako monetize. Pag sa akin okay na kahit wala, wag ka na mamuhunan, bigay mo na lang sa iba. Hindi, naisip ko lang yung kaibigan na win smile para naman hindi naman siya nang-aakit. Hindi naman tayo siya nang-aakit na mag-views, gano'n. Parang paano ko lang ba? Palubag-loob ba? Gano'n. Pero ano lang naman yun, naisip ko lang. Pero hindi naman halos araw-araw pag mag-live ako, may Gcash. Pag naubusan tayo ng Gcash sa ating naubusan ng load, edi magsasabi ako na sorry. Ano lang kasi yun, yung Gcash na pumasok sa akin, napanalunan ko lang din. Napanalunan ko lang din sa live stream. Ngayon, instant sa Gcash, naisip ko naman, napanalunan ko sa Gcash. Ano lang naman yun, 200 pesos lang naman. Yung 200 pesos na binigay ni kaibigan Relox Mang yan. Gusto ko rin, nandun mo lang naman sa Gcash, hindi naman nagagalaw. Gusto ko rin i-share na lang. Salamat Manay sa pagsabit. Dan sa nakapindi ka lang. Okay, babalikan ko po sa lahat. Thank you so much from Sin Gonzon. Thank you Sain from Maganda Bugs. Win Smile BGBG. Arbal TV Vlog, Brodong Vlog, Tamsakdan. Yun. Manood po sa pag nakadikit na po kayo. Panoorin niyo na lang po yung video para tayo makatulong. Ganun lang. Para kahit nakasubscribe na tayo, simple di ba? Nagka-subscribe tayo pare-pareho. Magtulungan pa rin tayo. Kahit dikit na, kahit subscribe na, pag may link siya, gano'n naman di ba? Pag nagpop up yung upload natin, siyempre papanoorin natin. Bagong upload ni Manny Dong, at least hindi na kayo hindi niyo nababalikan. At least napanood niyo na yung bagong upload. Manny Dong, Unang giveaway, watch na lang watch. Manood na lang ako, i-like ko na lang. Ba't ba? Like number 6, Manny Dong. Manito ko, pangalawang giveaway. Harang to. Tapos ito nasa harang din Like number 8, 7, 8.
Tapos ito, manitong like number 9. Nasarang din oh. Sa nakapin muna tayo, sa nakapin, live chat. Tapos, mega love shoutout, kaibigan Shirley. Manitong oh, like number 9. 10, pang 10 na to. Ayan oh, pang 10. Number 9 yan oh. Lipat ko lang sa ano, sa panggabi. Hindi makita eh. Yan, pag panggabi makikita siya eh. Baliktad tong cellphone na to eh. Ayun, ano dong, oh, like number 10 oh. Para makita. Nasarang lang, nasarang. Huwag mag-alala sa balik mga ka-idol ha, babalikan ko po kayo. Like Dan Host, may galab shoutout, good morning sa lahat ng mga bisita at viewers mo from Happy March, from manay kaibigan Shirley. Happy March, mega galab shoutout. Benjamin Ruben official, thank you very much kaibigan. Nasarang pa ako mentor from Tony Magsam from Shirley. Dito lang host from Naids Cub. Thank you. Ang Naids Cubs. Sin Guanzon, oh, nag-BG. Drop pa ng link kaibigan Sin Guanzon. May galap sa Tadbro Tunying. Pasilip lang from Ronski Live TV. Ronski, pag nakasilip ka, pag silip mo, mag-drop pa ng link. Para at least may may kating ilong pa, bakit yan? At least may kahit nakasilip-silip ka lang dyan, naka-BG ka lang, may link na pupuntahan. Ganun lang po, ganun. Okay, walang problema, magba ng link. Lalo na po yung mga maliliit na bahay, magbalang po kayo ng link kahit pasilip-silip lang kayo, walang problema sa akin yan. Nagalab siya to Tronsky from Naids Cubs. Benjamin Robin, dan po sa iyo, Flowers vlog mo. Thanks from Ate Krishiba Green Pay vlog. Yun, thank you very much. Thank you. Yun mo yung mga solid mga solid natin na kaibigan. Kasi pag minsan katulad kay Naids Cub, pag pupunta ako diyan, kahit kanino naman pag pupunta ako, pag may may nababasa akong dan pasukli pabalik, may nagbababa ng link, naiirita ako kasi mga walang yun. Basta parang ayaw makatulong sa kapwa small vlogger yun, small YouTuber na katulad natin na small YouTuber. Biti lang host. Madamdama work. Sige, no problem, Gold Diggerot, no problem. Maganda bags, yan, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout, Ever Channel. Alin pa dito yung ni Ever Channel? Ayun pala. Sorry, Ever Channel, sorry. Mega love shoutout house. 11 minutes nung kay Manay Dong, oh. Panoorin natin. Mega love shoutout, Ever Channel, from Ate Krishiba Green Vlog. Ever Channel nag-drop ng bahay. Ito si Ever Channel. Ever OTW, yun. Thank you very much. Salamat. BG Host from Sherwin Tulibas. Thank you kaibigan ha. Dalawa yung nakatambay mo sa akin ha. Like lang po. If dikit po kayo. Iwan lang po bakas. Yan okay kaibigan Shirley. Dabis yan. Pag may live stream po yan, marami din po siyang tao. Marami na siyang kaibigan ngayon kasi pag maganda yung patakaran mo at talagang nakakatulong ka, dadaming kaibigan mo, maniwala po kayo. Bakas lang po, bakas. Na ito kay Manay Dong. Manay Dong ha, palitan na kita Manay Dong ha. Sunod na si Winsmile, hindi nagano si Winsmile ha. Dito tayo kay Ate Maganda Bags. Nanonood pa naman ako kay Manay Dong oh. 4 yan, 4. 2. 3. Pang-4 oh, pang-4. Iwan lang po bakas para mabalikan from kaibigan Shirley. Ever Channel, Dan thanks from Saint Gonson. Ipalitan mo naman ang nakasabit. Thank you, Manoy. Thank you. Morning host from Manoy Florencio Mungkawi. Alex TV. Yun, may galab siya to. Thumbs up house from Alex TV. Salamat po sa 17 thumbs up. 18. Meron na tayong 18 in 15 minutes. Ever Dan pullback for Maganda Bags.
Nakadung pa si Win Smile. Naharang pa siya ng 4 times. O nga eh, 6 ang harang nito, mahaba eh, 6. Basta pag lumampas siya ng 6 minutes, 6 minutes, may harang na yon. Meron sa una, meron sa gitna, meron sa huli. Dikit na po kay Shane Guanson, no? Sa mga nandiyan na subscribe na po tayo para mamaya pag ipin natin, kaunti na lang yung didikit. Para tulungan tayo, tulungan. Ganun lang po yun, ganun lang. Mega love shoutout, kaibigan. Bell's Adventure. Thank you ma'am. Like number 18. Thank you ma'am, Bell's Adventure. Good morning pala sa'yo. Happy Sunday sa lahat. Shoutout sa 9 viewers. 19 thumbs up. Salamat. Dito lang tayo kay Maganda Bags naman. Kay Maganda Bags. 4 minutes kay Manidong. Manood po sa mga didikit ha, manood po. Inday Cebuana, like 18 at harang. Thank you very much. May moderator na yan, Inday Cebuana. Salamat naman at nasilip po na ako sa aking live stream. Kasi lahat po ng nagla-live stream na pinupuntahan ko, ayan po, sinusulat ko po lahat yan. Sinusulat ko po lahat. Lahat ng live stream na pinupuntahan ko, nakasulat po lahat. Para ma-monitor ko rin kung pumupunta rin sa akin. Pero mostly naman pumupunta naman yung iba. Pero yung iba, pasilip-silip lang. Pero okay lang yun. Hindi naman natin pinupursi ay inuobliga na napuntahan ng ating live stream na lagi-laging puntahan. Basta may time lang, yun nga sinasabi ko. Pag may time lang, sige support. Walang problema yun. May jacket na yan ha, Inday Cebuana ha. Ano mo ba to? Ninja? Pwede bang main channel mo munang ipasok, kaibigan? Pero makikilala ka naman oh, Inday Cebuana. Inday Cebuana to kasi yung main niya po Inday Cebuana para sa ng picture. Pasensya kaibigan, Inday Cebuana siguro lagi mo naman ako nakikita sa yung live stream. Ang patakaran ko kasi pag hindi ka pakilala, magpakilala ka muna. Pero dahil Inday Cebuana din ang iyong second account, huwag na natin sabihin Ninja, second account na lang. Lalagyan ko na ng jacket yan dahil kilala naman kita. Sangkay Tunying, baba muna ako. Ikot ako, nasa LSD ng iba, support din ako, balik ko. Sige, no problem. Salamat sa thumbs up, salamat. Maganda Bags. Hello from Bell's Adventure. Good morning po from Inday Cebuana. Maganda Bags, hi from Bell's Adventure. Thumbs up sa nakapin, idol, all dikit. Maganda ba? Dikits Dan from Bell's Adventure. Sino to? Dirty. Tinan ko lang siya, no? Si Dirty. Dirty Retain. Imbecile 69. Mega love shout out my friend. Thank you for coming to my live stream. Yan. May moderator ka na. You have a moderator. Cheers, brother. Thank you, brother. Thank you for coming, my friend. May kudigo from Maganda Bag. Oh, tinitingnan ko kasi. Kasi yung mga nagla-live stream, para alam ko, nagpapapap naman kasi lagi dito. Kaya pinupuntahan ko na sila tambay. Pag tambay talaga ako dyan. Bigi lang. Maganda Bags, dan po sa'yo sa cute ng rabbit mo. Hit that. Smasher Folks from Dirty Rotten Imbecile 69. Please drop your link, my friend. Mano yo? Panggit ng harang. Kaya nga sinasabi ko sa inyo. Pag medyo mahaba, 6 ang harang yan. Sa una, sa gitna, sa huli. Alex TV, mega love shout out.
I do not understand, but I support, bro. I'll catch up much, everyone. Yes, bro. Thank you for coming, my friend. Thank you very much. Salute. Sorry for I can speak English straight because I'm no college graduate, my friend. Cheers, bro. Yes, bro. Thank you very much. Thank you for coming. My friend, One Dirty Routine, Imbecile 69. Dana ako sa bahay mo, dapat may translator ako dito. Joy Swart by Jean yun. May thank you for coming. Lalagyan kita ng jacket. Thank you, maganda bag. Thank you sa pagpin. No problem. Guanson, Sin Guanson. When smile bag dan? Sabi ni Sin Guanson. Tita Maritsky. Sino tong Tita Maritsky? Drop your ring, my friend. Ito bago pa si Tita Maritsky, oh. Nakasubscribe na ako sa'yo, Tita Maritsky, ano? Kalimbangol na yan, oh, Tita Maritsky. Baba ka po ng bahay, Tita Maritsky. May galab siya naman ito, I miss you na talaga. Ay, thank you, Lord. Irene Del Agua, shout out with love from Ate Irene. Oh, excuse me, galab siya Ate Irene. Salamat po sa pagpunta. Thank you for coming. Tita Maritsky, lagyan ko na ng jacket. Naglinis ako ate, ano? Ate Irene. Sorry kung wala ka pang Hello, Katonying. Hello din Ate Irene. Hello. Thank you very much sa pagpunta. Oh, may jacket na po yan, may jacket na. Baba ko bahay ko, bro, from Manay Florence Hungkawi. Sige. Nauumay ako sa long video, parang maganda bags. Hindi, pag ano, hindi naman sa ipul watch yung mga nakapindyan. Halimbawa, matagal siya, makasupport lang kayo ng 3 minutes to 5 minutes. Pwede nyo lang skip. Ako, tinatapos ko lang yung video kasi ako yung host. Para naman talagang makatulong sa pumupunta sa aking live stream. Sa yung mga nakikipagdikitan, ganun na lang ang gawin nyo po. 3 minutes to 5 minutes, skip nyo na po. Para makarami din po kayo ng isusubscribe. Basta manood po para at least malagas man ni YouTube, ni YT. At least nakatulong kayo sa dinikitan nyo. Para yung manunood din sa'yo, siyempre magme-mention ka, na nanonood ka ng ganito, 3 to 5 minutes. At least, yung pinanuuran mo, yung pinuntahan mong link, at least ang ibabalik sa'yo, manonood din siya ng 3 to 5 minutes, o di paras kayong nagkaroon ng watch hour. Kasi pag pinimension mo, nanonood ka, alam ba ako, Tunying, watch ako ng 3 to 5 minutes, siyempre, dahil pinanood mo ko, papanoorin din kita. Pero kung i-mention mo, Tunying Maksam, Dan, Kalimbang All, pasukli, tapos magbaba naman ng link, ay sorry, hindi kita papansinin. Tatanungin ko kung saan ka dumikit. Titinan ko yung bakas mo kung talagang maganda yung bakas mo. Video lang ito, mentor, hanggang sa matapos si Ellis mo, church lang. O nga kaibigan Shirley, sorry. Thank you, buti ka pa may oras ka sa ating Panginoon Diyos, pero ako nawala ng oras. Pero sana gabayan pa rin ako ng ating Panginoon Diyos. Lahat naman tayo ginagabayan basta mayroon tayo nasa puso natin siya. Hindi nawala dito. Bisita po from TV Bisaya 1. Anong main mo TV Bisaya? Ba't may 1 pa? Main channel din niya to, 238 subscriber. Ayun, nakasubscribe ako sa'yo, TV Bisaya 1 ako.
Bel Olyang, tayo kaibigan TV Bisayawan. Kala ko ninja. Kasi may 1 eh. Yan, may moderator na yan kaibigan. Elimi Vlog. Salamat sa pag-BG-BG. Bisita po, bisita po. Palit sa nakapin ha, palit sa nakapin ha. Dito tayo kay kaibigan Sin Guanson. Ay, tika lang, di ko pala na-watch. Tapos na mano ya, oh. Mano ya, tapos na, oh. Yan na, tapos na mano, nasa live niya, oh. Nasa live na. Maganda yung pinapakita natin para ano. Eto, nasa harang pa, oh. Para makatulong tayo, ribbing nyo, what's hour, ganun. Ganyan po ba, ano, ganyan po ang isang tunay na gustong makatulong. Teka lang po, watch ko lang po si ano, si Ate Maganda Bugs. Ate Maganda Bag, oh. Unang giveaway natin. Ate Maganda Bag, nasa harang pa. Nasa harang lang. Di pa nakasubscribe, Ate Maganda Bag, oh. Like number 23. Maganda yung dinadahan-dahan lang natin para at least naman. Pangalawa ate, oh. Maganda Bags. Di pa rin nakasubscribe, oh. 22 kanina, di ba? Like 23 na. O ito, like number 24. Pinapakita ko lang para makita nyo yung dumidikit. Like number 24 na, oh. Ito pangatlo ate, pangatlo. Like 24 na yun, oh, 24. Ayan, oh, 24. Pang 25 na to. Sa nakapin po tayo, sa nakapin, ha. Sa nakapin, oh. Like number 25 na, oh. Pangatlo sa mga rabbit. Pang-apat. Nakasubscribe na to, Ate Maganda Bagsao. Like number 25 kanina, di ba? Ayan, oh, pang 25, pang 26 na to. Pang 27 na, oh, may dumikit na isa. Oh, pang 27. Tatlo po panoorin ko, tatlo. Maganda Bags, done po sa'yo. From Inday, Cebuana. Mega love shoutout, kaibigan Borniball Vlog. Salamat sa pagpunta, kaibigan. Mega love shoutout po sa lahat ng viewers ni host. Palit sa nakapin, ha. Dito muna tayo, Shin Guanson. Espenta, my friend, Espenta. Mega love shoutout, my friend. No Bird Papa, thank you for coming. Pasupport naman po kay kaibigan No Bird Papa. Yan, Shin Guanson po tayo, Shin Guanson. Salamat sa 32 thumbs up. May kalating oras na po tayo. When Smile ay si When Smile pala. When Smile, baba ka na ba? Ikaw pala yung first owner, di ka pa napipin. Mega love shoutout Miss Palaka. Ang aking kaibigan sa Miss Palaka. Vital Statistic Virgin 34, 44 and 54 from Tawi-Tawi City, Philippines. Miss Palaka, ang aking kaibigan. Thank you for coming. Thank you. My friend, Miss Palaka. Tita Maritski, yun, maganda bags, cute nila. Saglit lang pala yun. Short video. Tapos natin maganda bags. Thank you. Yun na kay Happy Marge, no? Happy Marge, so nasa na Happy Marge, so. I-like ko na lang Happy Marge, like number 21. Live stream to eh.
Welcome to my channel. Share farm na, iba na rin. Yun, sa nakapin tayo, Sin Guanson pala. Sin Gonson. Nobird Papa, Dikit Dan from Bell's Adventure Channel. Salamat, Bell's Adventure. Thank you very much ha. Send Dan Bro from Joy Shirt by Sin. By Jane. Manood po ang video, mahaba yata yung kay Nobird Papa. Monetize channel po yan. Monetize channel na po. Ano rin po yan. Full watch din po yan. No skip ads. Kaya i-recommend ako po lahat ng monetize channel, huwag naman pong skip yung ads, huwag po tayo magmadali. Pag 6 minutes yan, 6 minutes or 7 minutes, pwede na tapusin yan, saglit lang naman yan. Inday Dan full pack, Benjamin Robin official, avoid bakas mo. Nadan Dikit. Sa napanood mo, dito sa live mo, sasabihin. Kung anong napanood mo, kunwari flowers, sabihin mo ang ganda ng bulaklak sa pagpapakain ng pagkain ang masarap. O kaibigan Benjamin Robin, hindi na uso ngayon ng Dan full pack, full support, kasi yung full support na yan, sinding full support, pampainggan nyo lang yan. Pag nabasa ni Whitey yan, pampainggan nyo yan, ibig sabihin, yung comment mo na yun, iniinggan nyo mo siya na i-subscribe ka. Huwag nang ganun, iwasan nyo na po yung full sinding support yan, kasi spam yan, spam. Kasi mas maganda pa kung ano napanood mo yun ang i-mention mo. Kasi pag full sending support, halata nang hindi ka nanood. Kaya ayusin na natin mga kaibigan. Lagi marami akong nakakaaway sa live stream na pinupuntahan ko. Pag mga ganyan ang style, Dan Pasukli. Hindi po paangat channel ang aking live stream. Ayaw ko po ng kalimbang all. Ayaw ko po ng ganun, gusto ko manood para makatulong po kayo sa didikitan nyo. Para kung anong ginawa nyo sa kapwa nyo, yun ang ibabalik sa inyo. Ika nga kung anong tinanim, yun ang bunga. Pag itinanim mo santol dito, pag yung ugali mo ipangit, ang tutubo dyan, ang magbubunga niya, hindi santol. Bulok na mangga. Kaya po ayusin po natin ang pagdidikit. Manood po tayo kung talagang gusto natin makatulong. Kung gusto tayo matulungan, gawin po natin yung tama para yun ang ibalik sa atin, yung dinidikitan natin. Salamat kaibigan Bornibor Vlog. Salamat kaibigan. Meron ka na naman sa aking gift na pang merienda. Manager ni Shane. Hi sis, maganda bag. Love feeds and sa animals. May kalab shout out. Bago pa lang ba to? Bago pa lang to Anong basa dito? Pets and animal. Duff. Mahirap basahin to Kusina, dating dikit from Maganda Bugs. Dan po si Ever Channel from Elimi Vlog. Sin Guanson Unang giveaway kaibigan Sin Guanson. Giveaway po to, giveaway. Hindi ayuda Yan Like number 87 po kaibigan Sin Guanson, nasa harang lang. Pangalawa kaibigan Sin Guanson Pangalawang giveaway. Like number 88 now. 87 kanina, 86. Harang lang, harang. Pangatlo kaibigan Sin Guanson 88 kanina, di ba? 89 na, ayan nag-ano siya, nag-ano yung like niya, ayan 88 kanina, pang 89 na to. Pang-apat kaibigan Sin Guanson. Harang lang, nasa harang. Ayan pang-apat. But 88, 89, dapat 19 na to. Baka hindi po mapasok yung isang like. Nasa harang lahat kaibigan Sin Guanson Short lang pala, short 42 seconds.
Tama yan, host. Virgin, kumain ka na ba? Host Pogi. Oh, tapos na po, tapos na. Magdikitan po, magdikitan. Sin Guanson, Dan Pulpak sa'yo, salamat. Pulido ma'am, Kusina from Dong Vlogs. Yun, salamat, salamat. Morning po, Admin Bornibol from Dong Vlogs. Morning Florencio Mungkawe. Manager niyo sa'yo, nag-love shoutout from Maganda Vlogs. Yun po dapat, nood muna bago mag-subscribe. Yung iba, nagmamadaling balikan sila from Tita Maritsky. Oh, yun ang patakaran ko kasi dito, Ma'am Tita Maritsky. Yun ang patakaran ko. Ayoko ng, ng balangura. Para magtulungan tayo. Tulungan na maganda, hindi yung kung ano-ano. Tama yan, Host Virgin kumain. Thumbs up, idol. Tunying gadya, good morning harang pa from Dudes TV Vlog. Oo, kaibigan, balikan kita po sa bakas. Manager ni Sin, ikaw ba ito kaibigan, Sin? Sin Guanson, ikaw ba ito? Lagyan ko ba ito ng jacket? Manager ni Sin? Sin, nagbabalik din po ako. Kuya hashtag. Sin, nagbabalik din po. Ano ba ito, main? Sherwin Dan Pulpak from Maganda Bags. Dan po, Inday, Cebuana. Nasaan na yung ano mo, Win Smile? Kusina na at Juicy, may galab shoutout. Espenta, may galab shoutout my friend, Espenta. Ever Channel, ano pala si Ever Channel? Inday Cebuana pala. O, Inday Cebuana muna tayo. Palitan muna kita kaibigan Sin, ha? Kapatid po ako ni Kuya Sin. O sige, lagayan ko ng jacket. Sige, thank you very much, thank you. Yan ang maganda, nagpapakilala, kaya tinatanong natin para alam natin kung sino, kung kapatid or main kasi nakalagay diyan manager ni Sin, di akala ko si Sin, si ano lang, si kaibigan Sin din, Sin Guanson. No worry house, thanks so much. Yan, no problem. Maganda na yung kilala natin mga kaibigan. May kalab sila kaibigan Johnny from Dog Vlogs. Salamat po kaibigan sa pag-pin from Inday Cebuana. Lahat dito kaibigan Inday Cebuana, lahat. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lang. Si Tonying Maksam. Oo nga kaibigan Tonying, may pinuntahan ako. And on ko, dalawa sipi ko, may dan ng dan. Wala naman, kaya maging totoo tayo sa sarili. Umangisda, huwag makasarili. Tama yan Ate Akrasiba Gwinpay. Maging totoo tayo sa sarili, huwag makasarili. Namisa, kahapon, 3 na ang kaaway ko, 3 sa live stream. Kasi nagdikit siya sa akin. Kapapasok ko pa lang. Dan na daw. Ay di sabi ko, saan ka po nagbakas ma'am? Para hanapin ko po yung bakas mo. Ay hindi nag-ano. Basta dan ako sa'yo. Tapos nagdan. Doon sa isda ko ay kaduluduluhan ng isda yun. Kaduluduluhan ng vlog ko ba. Seconds lang yun, 19 seconds. Inuna pa yung kauli-hulihan. Mayroon naman latest upload. Hindi pinuntahan yung latest upload. Ibig sabihin akala niya maguguyo niya ako. Hindi nila ako basta-basta maguguyo. Dahil mula umpisa, hindi ako nang guyo. Kaya alam ko ng mga style ng mga mangguguyo. Mga pulpak dan, pabalik na yan. Inday Cebuana po tayo, Inday Cebuana. O ba't nawala na yung aking ano? Nasa live stream na Inday Cebuana po tayo, Inday Cebuana. Salamat kaibigan Bornibol ha. Pababa ng bahay mo kaibigan Bornibol. Cebuana, dan sa cute mo. Na aso, harang lang host from manager ni Sin. Baba ka rin kaibigan manager ni Sin ha. Simple ka may galab shoutout po from Bornibol Vlog. Pinapahirapan ka pa idol Tunying. O nga kaibigan Dads TV Vlog. Hinalungkat ko pa doon sa kabababaan para hanapin yung tapos wala namang comment pala.
Sabi ko, wala yung comment mo, ma'am. Ay, baka nawala. Ang tagal mo kasing hanapin. Eh, paano ko mabibilisan hanapin? Eh, doon kayo nagbaka sa kaila-ilaliman. Pinili nyo pa talaga yung short video. Todo Bim from Sisero, Sausa. Thank you, my friend. Iwan lang po ng bakas. Para mabalikan ko po kayo. Dito tayo kay Inday Cebuana. Inday Cebuana, oh. Unang giveaway. Di pa nakasubscribe yan, oh. Like number 16. Hahaha, grabe, haba harang mo host, 20 minutes. When smile, pag mahaba yung harang, skip mo na. Pag mga ganyan, 20 minutes, skip mo na. Pero mga 3, 4, 5, ganon, pwede natin tapusin. Kahit kaninong live stream, kung monetize channel, pag 3, 4, 5 minutes ang ads, may kisuyo, pakipanoorin natin para makatulong. Para ganun din ang gawin sa inyo. Pero pag matagal na, skip na. Wala nang problema yan. Pangalawa, Inday Cebuana. Like number 17, 16 kanina, 17. Pang 18 to, pang 18, like 18. Ano, pang 18 na, Pero hindi pa naka-subscribe, so subscribe ko na rin. Like number 18. Short video lang pala, aso. Iba na, Hindi ko subscribe, hindi naman ikaw dyan, Inday Cebuana. Pang-apat po, Inday Cebuana, Heart Andre, may galab siya to, pang-apat. Like number 19. Bell all na sa'yo to, bell all na sa'yo. Inday Cebuana. May galab siya to, kaibigan Tunying from Ate Jinky RTV. Salamat. Salamat po, iwan lang po ng bakas para mabalikan kayo. Mayanang host, mga 5 minutes from Win Smile. Mga ganon, kaibigan Win Smile. Thank you, kaibigan Win Smile. Thank you. Ito sa kaibigan Win Smile, nakadikitan ko to kay Wins Good Vibes. Kung tama ako, may may sinabi doon kay Win Good Vibes na ganito dumikit, dapat ganito. Kaya ngayon, nawiwili na siya dito sa atin, si kaibigan Win Smile. Dito rin pala siya nag-graduate ng walang lagas. Kaya salamat kaibigan Win Smile. Nasaan na yun? Heart Andre. May galab siya doon, kaibigan Heart Andre. May moderator na yan. May galab siya kaibigan Tunying from Ate Jinky RTV. Iyatino ang trabaho, no ba pwede darom? All Hadenha from Sisiro, Sausa, from Brazil. May galab siya doon, my friend. No bird papa, down to your breakfast from Sin Guanzon. Bakas ka lang sa mga dinidikitan nyo, Full watch yan si kaibigan No Bird Papa. May galab siya to kaibigan Tunying. Kaibigan Tunying Maksam, pwede magbaba ng premiere ko, promise pala ka. Sige! Shhh! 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 ODW sa bahay mo, maganda bags from Sherwin Tulibas. Palit na po tayo sa nakapinapalit. Shoutout sa viewers dyan. Salamat sa viewers. Salamat sa nagpalipad. $2.26. 41 thumbs up. Coming from Bornable Vlog. Hello host, idol to ni Maksam. Magandang umaga. Paabo ka naka-host. Ano yung paabo? Paabo ka naka-host. Thumbs up po. From Marihot Raha. Samar Mata Vlog. Inday Cebuana, new friend from Philippines, coming from Miss Palaka.
Muto TV Wood Farm. Some support for you. While I start my day, I can hang here, brother, from Muto TV Wood Farm. Palit po sa nakapin, palit sa nakapin, palit. Dito po tayo sa ating first honor. Oo nga, short video lang, kaibigan, Inday Cebuana. Short harang host. Hello, Miss Palaka from Inday Cebuana to. Si Zero Sausa Sausa, mega love shoutout kaibigan. Like 42 and then finish host from Marihot Raha Samar Mata Vlog. Jin KRTV2 Premier Dance from Shin Gonson. Hey, Winsmile po tayo, Winsmile. Baka may hindi pa nakadikit dito, Winsmile ah. Ay, nakadikit na ako, Winsmile oh. Thank you, Sin. Salamat sa pag-pin mo, host. From Winsmile, no problem yan. Winsmile oh, pang like number 34. Nakadikit na to lahat, sigurado. Wala ka nang hihintayin ditong ididikit, kaibigan Winsmile. Alam mo na kung bakit. Oh, bell all na rin yan. Magla-like na lang ako. Like number 35 now. 33, ay 34, 35. Oh, pang 35, pang 36 to. Kalimbang all na rin oh. Wala ka nang hintayin ditong ididikit, kaibigan. When smile. Pero ayos walang problema at hindi naman bumaba na yung ano. Ang iyong subscriber, kaibigan Winsmile. Like number 39 na oh. Marami nang dumikit ha. 35, 36, 37, 38. O, pang 39 na ako. May mga dumikit na. May mga nag-like na. O, pang 39 na to. Miss Palaka, premiere niya oh. Premiere ko ito guys. Patamsak na. Thumbs up. Salamat. Dapat na po. Ano ba to? Friend, Miss Palaka. Gigil na naman ako sa Miss Palaka from Philippines, Tawi-Tawi. Salamat. Salamat. Napin mo ako from Inday Cebuana. Oh, no problem, no problem. Good morning. Katunying. Si Grandma from Shanalin Narvaez. Opo, pag may ninja nakilala ko na po yan. Pero pagkilala pa rin po kayo para makilala ng mga naandito. Share link in my Facebook to your stream from Moto TV Wood Farm. Thank you my friend, Moto TV Wood Farm. Thank you very much sa pag-share. Kahit pa paano makakatulungan. I'm from Pans. Yes my friend. You have a moderator. Thank you for coming. Bang BMR's channel is my good friend. In the whitey world, my friend. Workout motivation from Sin Gonson. Sige kaibigan, workout ka muna. Maganda nga yung katawan ni kaibigan Sin Gonson eh. Hello idolos from my Manay Tita Vlog. Babangan ng bahay Manay Tita para ipin. Kusina ni Jose, Miguel Love shoutout. Bim Subesta, Miguel Love shoutout. At Jinky RTV, harang ulit. Bim Subesta, thank you Bim Subesta. Like 44 from Tita Vlog. Nasarang pa from Tita Vlog. Oh, sarang from Ambe. When smile, done po sa branch mo na McDo. Ilang minutes ba to? 14 minutes pala, 14 minutes. Okay lang yan. Ano sabi si Narvaez? Pwede magbaba dito ng link katunying. Oh, no problem, Grandma. Kayo pa po. Heart Andre, host. At mga kaibigan, pwede pengin ng thumbs up premiere. Sige po, basta ano lang po kayo dyan, bababa lang link, sabihin yung premiere. Sa mga may premiere naman po, kung halimbawa ako, premiere. Tapos premiere din yung isa, unahan nyo na po, makikita naman niya yan dyan. Paras na po kayo mag thumbs upan para at least paras naman kayo premiere, paras naman kayo ipipin, paras din naman kayo tatamsak sa premiere. Para matulungan na ba? Kasi ang trabaho, pagtulungan, madaling maging successful ang kalalabasan niyan.
Anak Ambi Virgin Vital Statistic 35, 24, 32 Best in Swimsuit representing Tawi-Tawi, Philippines. Sabi ni Miss Palaka kay Ate Ambe. Mga ambisyosa, mega love shoutout po. Mega love shoutout Mimi, Miss Palaka from Ambisyosa. Idol Win, mega love shoutout po from Miss Lynn Espanyola. Heart Andre, Love Premier, Dan from Sin Gonson. Yan, natin naman kasi kaibigan Sin Gonson, no? Ganyan sana pag ano, lahat. Maganda kaya yung ano, live stream na wala kang mababasan, dan pasukli. Tapos mayat maya nagbababa ng link. Pero pag ganun, mayat maya may mga link, naghahabulan yung link, tala, tadadan. Walang gana. Hindi ka na makapansin. Hindi na makapansin yung comment po na Dan, Ate Kusina Diyos, hindi na makapansin kasi puro na sila baba ng link. Tala. Parang naghahabulan, parang na bang ano, karera. Anak Ambi, subuan mo na kita, Mino, adobo pala kamay gatas. Salamat os, kaibigan, salamat. No problem, kaibigan Silio Official, yun, BG, Ambi. May kalam siya ito, sinay Juicy, from Ate Ambi. Heart Andre, Dan Pulpak po, from Jinky RTV. Sino nga ba may premiere? Palitan na muna kita kaibigan Win Smile ha. 5 minutes naman na 5 minutes. Ito kanina pa to. Ipin ko lang din to. Pakipanood lang din, pakipanood. Isa ring busy kasi sa trabaho to eh. May trabaho siya. No skip ads mo. Pag mahaba, kahit hanggang 5 minutes. Pero pag maiksi lang naman, pwede nang i-full watch kahit mga 5 minutes or 6 minutes yung full watch na lang po. Bigyan lang muna host from Ate Ambe. Jenny 17, harang. Yung kilala ko to, Jenny 17. When smile bag, Dan check. Megalab si Totos, ito muna gamit ko kasi kakatapos lang salamat po host sa full support nyo. No, sige, may ano nga pala, may alis kanina, nando pa ako. Pagkagising ko, nag-thumbs up, nagpunta agad ako. Nag-good morning habang nagkakape. Okay lang yan. Channeline Narvaez, Premier Dan. Sabi ni kaibigan Sin Gonson, Jinky RTV, Premier, new friend from Philippines. Channeline Dan Pulpak, kay Grandma. From Jinky RTV. Dikitan. O ba't hindi na si ano? Kay Lilo TV. Live stream na naman si kaibigan kay Lilo. Kaibigan, nagto pa ako. Hindi ko i-skip yan 4. Para sa WH mo, 4. Shoutout sa 18 viewers. Salamat po sa 48 thumbs up. Meron na po tayong 50 minutes. Padikit naman po sa nakapin. Pakimekisuyo po sa nakapin. Salamat Miss Palaka from Ate Jinky RTV. Salamat. Dating dikit kusina ni Juicy. Harang ulit. Papa Mix Vlog. Morning. Thumbs up host. Ano to? Joyous Heart by Jane. Tambay host. Work mood. Thank you sa pagtambay po. Siya na may Dat Pulpak kay Grandma. Jinky RTV Premier. New friend Philippines. Mga kaibigan, hintayin nyo lang po sukli. Sukli ko sa inyo mamaya. Dito muna ako. Support kay host from Inday Cebuana. No Bird Papa. Dan Watts again from Sin Gonson. Thank you sa pag-watch. Pagbakas kayo Sin Gonson na mabakas para mabalik ng kanyan. 49 thumbs up. From Papi Mix Vlog. Tita Maritski, nag-drop din ng bawis Tita Maritski.
Dan sa bahay mo, maganda bags. From Sherwin Tulibas. Sana Linar Baez, nagbakas lang po kay grandma ko. Kayo balikan. Ay, magbakas lang po kay grandma ko. Kay grandma ko kayo balikan. From Shanalyn Narvaez. Bisaya Sport, Tunying. Thank you, Bisaya Sport. $90 subscriber. Anong main mo nga, Bisaya Sports? Nakakalimbang ulo ko sa'yo, ano? Nakabila ulo ka sa akin, eh, oh. Bisaya Sport. Harang from Gin Vlogs. Share ka na naman, naman si Sir. Janice Aquino, tamsak dikit. From Janice Aquino. Mega love shoutout kaibigan, salamat sa pagpunta. Anong main mo, Janice Aquino? Anong main? Tambay lang post from Gin 17. Salamat kaibigan Gin 17. Thank you so much Tunying from Bisaya Sports. Ano bang main mo? Pakibaba nga ng main mo. Gin Vlogs, kalimbang na po kasi main to main ako kaibigan, pero ginakitan ko yung ano mo para makapagbaba ka ng main. Marichil Laos. Ay, si Marichil ba? Yan, magpakilala kayong anong main para balikan po kita from Gym Vlogs. Bossy Fode, Olar Obidoki, Iyubo Ter Agora, Numeo Canal from Cicero, Sausa. Jamie Priest. Jamie. Sige, baba mo yung main mo. Baba. Tapusin ko lang ito kung natapos snowboard papa ko. Sherwin Tulibas, dan sa pag-alaga mo ng aso. Sa wakas, nakakain din sa McDonald's. Mukbang si kaibigan Sherwin Tulibas, oh. Di pa tapos siya kaibigan Sherwin Tulibas, ha? Ba't na hindi na nakita sa ano? Miss Palaka, Dan Full Pack from Ate Gin TV. Sherwin Yahoo from Gym Vlogs. Tamsa Post from Pritamol. Teka lang po sa Nobird Papa, new friend from Philippines, hotdog itlog. Mukbang niya tayo, mukbang. Miss pala ka, anong oras ako natulog sa'yo kagabi? Alas 12. Ako na lang mag-isa dun sa live mo. Sherwin Yahoo from Gym Vlogs. Charge mo na ako, slow bat na. Sige, napinabagin natin maganda bag. Nakakalimutan ko na ipino hindi. Salamat kaibigan, Gin Virgin. Promise pala ka. Oo nga os kaibigan ha, promise pala ka. Mega love shoutout kaibigan, Lubat CP ko from Parsiba. Sige, okay lang yan, mag-charge kayo. Okay na yan, okay na, no problem. No problema yan. Thank you. Nanonood po ako kay kaibigan Sherwin Tulibas, pero matatapos na. For 12 minutes na, 12 minutes. Pinawisan siya, pinawisan. Si kaibigan Sherwin Tulibas. Nobird Papa, Bios Tamsakdan, dating dikit. Dito matanda, Sir Tonying from Gin Vlogs. Dito matanda Sino dito matanda? Dan Nobird Papa. Big breakfast from Tita Maritsky. Thank you very much. Danarang from Sherwin Tulibas. Gym Vlogs, BGBG. Dodge TV Vlog, BGBG rin. Shoutout sa 21 viewers, 52 thumbs up. Kaibigan Bornibol, di pala nagbaba. Ako na lang magbaba kay kaibigan Bornibol, ha. Pag pining ko po yung Bornibol, ipipin po ni host. Bornibol Vlog, pakisupport niyo po. Marami pong tao dyan. Kaya ini-encourage ko kayo na puntahan nyo ang Bornibol. Team Bornibol pag mag-live stream. Marami po siyang tao. Hindi naman po dahil sa nagpalipan siya, pina-priority ko. Lahat po ng may live stream, puntahan nyo po yan, puntahan. Para magkaroon kayo ng kaibigan na, sa isang, katulad kay Sherwin Tulibas. Pag nag-live stream siya, puntahan nyo.
Singwanson, pag nag-live stream siya, puntahan nyo para magkaroon kayo ng iba-ibang kaibigan. Irene B. Learn and share Pinay Vlog in Spain. Thumbs up po. May moderator ka na po ate ha. Baba po ng link, baba ng link. Nobert Papa, dan sa iyo po from Inday, Cebuana to. Salamat to sa kaibigan, sinamahan mo ko kagabi, haha. No problem yan, di pa naman ako inaantok kagabi. Yun, tapos na, Win Smile oh. Una, harang from Win Smile. Tapos na. Isa. Dalawa, tapos na rin. Salamat to sa kaibigan, sinamahan mo ko, Dudes TV Vlog, harang from Win Smile. Saludo ako sa mga nagpapaharang. Manunod lang ako Manunod lang ako sa nakapin, tapos palit na. Kaibigan no bird, tapos watch na ako, watch. Okay lang po, tambay lang, konti bago matulog. O like na yan kaibigan, no bird, papa. Harang lang, harang. Tapos na Win Smile oh. Tapos na rin Win Smile oh. Ano ba itong ano? Kanino ba itong live stream? Auditor Vlog. Thumbs up ko na pala Auditor Vlog. Dito ako kay No Bird Papa oh. No Bird Papa. Like ko na rin, like. Oh, No Bird Papa, pangatlong panunood ng iyong big breakfast with hot dog, egg. Pang-apat, kaibigan No Bird Papa. Dana po No Bird Papa. Palagay nga po sa mga nagano, pakiulit. Palagay ng hashtag to niyo magsam para alam niyang dito. Dito galing, Dan Pulpak No Bird Papa from Elimi Vlog. Kasi ano niya eh, ninja. Pero nagbabalik po yan, nagbabalik. Palit na po sa nakapin. Palit sa nakapin. Sunod natin si... Eto, ano pala ito ni Ate Ginky RTV oh. Teka lang, magbabakrit ako para yung nauna ang ipipin natin. Jetson Porkman, mega love shoutout kaibigan Jetson Porkman. Ito pala ako si Ate Crushi bago hindi tayo. Basta yung mga premiere po, dikitan na po natin, thumbs up ka natin, mababasa naman nila yan para balikan din po yung kapwa premiere.
Good morning ho, Sarang from Ate Juliet Mukbang. Salamat Ate Juliet, thank you very much. Dan balik sa'yo, Krasiba Gwenpi Vlogs. Dan po, No Bird Papa from Elmi Vlog. No Bird Papa, dan po sa'yo. Yun. Thank you sa mga nagdikit kay No Bird Papa. Good morning ho, Sarang from Ate Juliet Dilatore. Tita Maritski, yun, nag-drop ng bahay ni Naids Cubs. Joy of Shirt by Jin, may galab shoutout. Ay, magkakilala pala sila. 9 minutes, tong kaibigan No Bird Papa, oh. 9 minutes. 4. Naids Cub, No Bird Papa, may galab shoutout. Gabi na kasi doon, gabi na. Anong oras na doon? Alas 10 na ng gabi doon, sa ibang bansa. Taga Miami, Florida po yan. Miami, Florida. May galap siya tayo, Juliet, from Gen 17 Official. Thank you sa 53 thumbs up. Krasiba Gwenpi tayo, Krasiba, mga kaibigan. Salamat, Sin Guanson from Krasiba Gwenpi Vlog. Mag-mention po yung mga yung mga hindi pa napipin. Mag-mention po, hindi naman po ako magagalit. Kasi medyo maano yung ating memory card. 2 gig lang. Hindi natin, sa sobrang dami ng binabasa ko, nakakalimutan ko na kung sino mga pinipin ko. Mag-ano lang po, mag-mention. Ang pin naman po host, hindi pa ako napipin, ganon. Sa mga premier po, yung sinasabi ko sa mga premier, salamat Min Smile Vlog from Krasiba. Harang host from Green Mabutol. Shen Guanson o TW po, from Papi Mix Vlog. Dodge TV Vlog, BG. Salamat kaibigan Tanying from ating Krasiba Gwenpi Vlog. No problem. Benjamin Robin Official, Premier. May premier na pala si Benjamin. Hindi kasi nagbaba ng link yun. Umalis na kanina, napansin kasi niya Napuna ni na yung bakas niya Dodge TV Vlog, kumusta dyan bro? Kaibigan, magsukli muna ako, baka mainip sila. Maghintay sa sukli ko from Inday Cebuana. Sige, balik na. Wala namang problema sa magbalik agad. Tama yan, kaibigan, Inday Cebuana, para yung mga nadikitan mo, hindi naman mag-ano sa'yo na budol ng isang tao. Kasi, in-experiment ko yan na pwede magsukli. Kaya wag tayong maniwala dun sa salubong na sinasabi. Down to you, No Bird Papa, full pack po, sir. Yung salubong daw, pag salubong malalagas, hindi malalagas yun. Pag main to main at nag-sub to sub kayo, na paras kayo nanood, paras maganda yung comment nyo, baga sa sincere kayo na paras, pinanood ko siya, pinanood din niya ako, para sincere na sa content. Tapos yung binakas nyo is na andun sa related dun sa video, ibig sabihin, paras nyo gusto yung content nyo pareho, hindi kayo lalagasin. Pero kung full sending support, wag na. May galap siya to, kaibigan doon sa TV Vlog. Okay lang idol, Sen, parang ang tagal mo na wala idol Oo nga naglalive yung daming tao niyan si kaibigan Sen Guanson. May galap siya to, Inday Cebuana to from Ati Malay Tita Vlog. Host, busy lang no problem, Naids Cub. No problem yan. Kapag ako nagsukli, inahanap ko po short video para iwas lagas. Hindi, kaibigan, hindi Cebuana. Pag nagsukli ka, huwag ka nang mag-ano dun sa short video. Mas maganda yung latest video ang puntahan mo. Mas maganda. Yun ang puntahan mo sa kanya. Pag-click mo ng picture niya, pag-click mo ng channel niya, puntahan mo agad yung latest upload niya. The best, the best. Kung mahaba siya, mga 15 minutes, gawin mo lang 5. Tapos ibakas mo doon kung ano napanood mo doon sa 5 minutes na yun. Kasi pag short video, pag nakuha mo yung 19 seconds, 20 seconds, 1 minute, may delikado pa yon, delikado pang hindi pa kumapit.
Kasi depende sa oras, minuto yan eh. Kung gaano mo talaga pinanood. Kaya kung sanay na ako, hindi ako naghahanap ng ng mga short video ganun. Hindi naman sa inaano ko yung gawain mo kaibigan Inday Cebuana. Inaano ko lang yung gawain ko. Doon talaga ako nagbabaka sa latest upload. Kasi doon agad kasi nila makikita yun eh. Bawa ko, kung anong latest upload ko, doon ko pupuntahan. Kasi yung latest upload, makikita ko yun. Dahil wala pa siyang heart, hindi ko pa siya hina-heart. Alam kong bagong dikit. Para malaman nyo rin po yung aking gawain. Gawain namin ni Mrs. Pag wala pang heart yon, hindi pa nalagyan ng heart, ibig sabihin, bagong pumunta pa lang, bagong nanood. Eh kung nasaan doon ka na sa shirt, nakailan man yung shirt, eh, hindi mo na mabubuklat yung shirt na yun. O ano pa man na kahit hindi short video, hindi mo na mabubuklat yun. Happy weekend guys, from Miss Palaka, Tamsa Kabayan, mega love shout out. From Amira to. Dan Papi Mix Vlog, mega love shout out Miss Palaka. Kaibigan, pa shout out ako. Kaarawan sa akong Mama Linda, Ayop, now po. Yun, mega love shout out. Sa nanay po. Sa nanay po ng ating kaibigan na si Miss Palaka, na si Mama Linda Ayop. Mega love shout out and happy birthday po. Mama Linda Ayop, coming from Miss Palaka and to Tunying Maksam. Mega love shout out po ulit. Mama Linda Ayop. Thank you sa napaka-supportive niyong anak na si Miss Palaka, ang aking kaibigan na vital statistic 69 from Tawi-Tawi, Philippines. Miss Palaka. Harang house. Good vibes ka talaga. Ano daw? Ano yun? Tita Vlog, Virgin Vital Statistic 35-24-32, Beach and Swimsuit representing Tawi-Tawi City, Philippines. Yun, tapos na. Next. Panuorin ko lang kasi Krashiba. Panuorin ko si Krashiba. Then, palit sa kanapin. Ate Krashiba, nandiyan ka ba? Hindi pa nakadikit Line number 54. Live number 55. Nakadikit na to. Live number 55. Tapos na rin kaibigan o board. Live number 56 sa Ate Krashiba. Kusina di Diyos si Mega Love shoutout po. Isang ikot pa nga kabayan. Ano isang ikot? Teka lang, di ko Amira. Like number 56, 57, 58. May isa nang dumikit Mega love shoutout Miss Palaka. Glenn Mabutol. Ikot sa upuan. Iikot na ng Miss Philippines. Nagustuhan mo pala ikot-ikot ko. Tita mo. Loko-loko ka, miss na. Loko-loko ka kung bayan. Krashiba, short video lang pala to. 2 minutes. Uto-uto ko ba? Hindi, pag may nagre-request kasi sa akin, ginagawa ko. Yung request na lang, pero ibang request na hindi ko kayang gawin, yung hindi pwede yun. Mega love shoutout, Kuya Dog. Isang ikot pa nga. Glenn Mabutol, dikit. Ikot sa upuan. Mega love shoutout, Johnny TV Vlog, from Ate Kusina. Glenn Mabutol, mega love shoutout, sabi niya, Tita Amira, uto-uto ka kabayan. Di ka na ulitin, susunod na namin, di ka na ulitin. Johnny TV Vlog, pag nag-request ka sa akin. Johnny TV Vlog, mega love shoutout, bro. Dalawang harang from Shanalyn Narvaez.
Win Smile in Jim Vlogs, bigi-bigi in Sherwin Tulibas. Isa lang po yan, Win Smile, Sherwin Tulibas. Dalawa pong cellphone gamit niya. Bro Nilo, mega love shoutout din po sa'yo. Kumusta bro? From Johnny TV Vlog. Mega love shoutout. Grandma Virgin from Miss Palaka. Sherwin Yahoo from Jim Vlogs. Mega love shoutout ulit sa lahat. Sa nagdikit na may bakas, babalikan ko po kayo. Amira to, yun. Basta sunod na hari ka sunod, di ka na ulitin. Bahala ka dyan. Salamat kaibigan. No problem, no problem. O, tapos na oh. Ate Gwen Pay. O, palitan ko ba na kape? Palit. Gwen Smile Yahoo. Next, sinong sunod? Tapos na yung Sherwin Tulibas. Shin Guanson, tapos na. Nides Cubs. Dito tayo kay Ate Juliet mo na, Ate Juliet. 5 minutes din, 5 minutes. O, tapos na rin, o. O, puro tapos na pala, o. Tapos na rin, o. Nasa ibang lahi na, o. Yun, kay Ate Juliet naman tayo, Ate Juliet Mukbang. Baba ka ng bahay mo, Amira. Bro Nilo, may galap sila ito pala, hindi kaibigan Nilo Magnaye. Nakita ko kanina. Natamba ka na, oh. Glenn Mabutol, dikit na, si kaibigan Bells Adventure. Bro Nilo Virgin, subuan muna kita. Mino adobong pala ka may gatas, vital statistics, 69. Representing Tawi-Tawi Philippines, from Miss Palaka. Shoutout sa ating viewers, 55 thumbs up. And $2 na wala na si kaibigan Bornable Vlog. Mga kaibigan, no, yung Bornable Vlog. Sino po dyan? Euro pala, Euro. 2 euro. Ano nga yung Bornable Vlog? Yung Bornable team, pakisuyo, pakibaba ng kanyang bahay. Yan ang music para di makapiright. Ano yun? Sige, tawa ka lang dyan, kabayang Amira Whitey. Dana po, Bells Adventure Channel from Glenn Mabutol. Ito si Glenn Mabutol. Nung isang araw, muntikan pa kami may makaaway dito kay Glenn Mabutol eh. Salamat tos, kaibigan, miss kita po. Biro mo siya, nag-uho siyang inaaway. Si kaibigan Glenn Mabutol ang host, pero siyang inaaway. Bornable, Dan po host. Fuck na fuck, promise pala ka. Ate Juliet. Ay, si Ate Juliet pa no. Ate Juliet, unang giveaway. Kalimbang all now, like number 23. Like 23. Pangalawa. Oh, ano yun? Harang pala yun. Oh, like na rin Ate Juliet, oh. 23 pa rin, hindi nag-pop up yung yung like niya. Ay, nag-pop up nga, oh. 23, 24, 25 na, oh. Baba na ba yung manay, tita? Good morning, Sir Tony Maksam, Miss Palaka. Mimi from Bells Hope. Oh, pang-apat, Ate Ate Juliet mo ba pang-apat? Nakadikit na lahat yan, Ate Juliet, like number 27. Salamat uli kaibigan from Prasibag 1P. Oh, no problem. Salamat din sa laging suporta nyo. Bornable Dan po, Miss Palaka. Dana po Bells Adventure. Sabi ni kaibigan Glenn, Harang House from Glenn Mabutol. Krasiba Quinty Vlog, hello ma'am, from Bells Hope. Ambisyosa. Love, sabi ni Bells Hope. Bells Hope, anak. Totoo ba, patay na Mami Chris Aquino? Marites to. Marites to si Miss Palaka. Host, totoo ba, patay na si Mami Chris Aquino? Abay, iwan ko. Miss Palaka, sino may sabi, uy? Huwag kang marites. Marites ka, Miss Palaka, ha? Walang marites dito sa Sis Bells Hope, love, Dodge TV Vlog, yung kusina natin Juicy, nag-drop ng ba? Baba nga po na ba, Ate Juicy? Shiner Bay, sunod kita mamaya. Mahaba ditong mukbang na to. 9 minutes. 9 minutes kay Ate Juliet. 5 minutes lang ha, 5 minutes. Tapos, palit sa nakapin.
Yun. Sunod ko sa ating kusina ni Jose. Mamaya. 5 minutes lang. Salamat sa 56 thumbs up. 13 viewers. Aha, grabe tanong lang kaibigan. Uy, wag po kayo magbabakas ng suklidan mga kaibigan. Sino ba yung nagbakas ng suklidan? Miss Palaka, ang gumawa ng content na ganon ay gutom sa Diyos at revenue. Buhay pa yata, oy. Sino ba gumawa ng content na yun, Miss Palaka? Dito nag-uusap sila. Nag-aano lang yan, gusto lang yun ng pa-viral. Gusto magpa-viral sa maling maling pamamaraan. Gusto mag-viral sa maling pamamaraan yung mga ganyan. Nagkukwento ng kung ano-ano. Gumawa na lang sila ng content nilang hindi gaya-gaya. Kaysa makakasira pa sila ng nakakasira na sila ng tao, nagkakasala pa sila. Nagalab sa tato sila ni Jose, sarap ng talbos. Na ulam mo from Ate Kusina, Grasiba Guanping. Sorry ako sa idol ko kasi Chris sa hosting. Ay, kaya pala hindi. Punta ka sa search mo sa ABS-CBN. Friends pala ka. Search mo sa ABS-CBN. Compare mo doon kung para from Philippines. Hawi-tawi. Jubel Channel, Tusok host from Jubel Channel. Nagalab shoutout, kaibigan Jubel Channel. Jubel Channel, live event travel foods. Salamat kaibigan Jubel Channel. Ito, tanong mo kay Janice Aquino. Nandiyan pa ba si Janice Aquino? Bisa siguro nito si Chris Aquino. Nandito kanina, may pumasok Janice Aquino. May moderator na yan na kaibigan Jubel Channel Dan Juliet Ugban de la Torres, Talbos. Dodge TV Vlog, bigi-bigi. Maling pamamaraan, patay tayo dyan. Naiipon report ng channel mo. At day of the day, sunog bahay mo, naiipon kasi ang report kay Lolo, tapos ipapareview niya channel mo. Oo nga pangit yung ganun. Kukontent ka nang hindi naman totoo. Sis Juliet Magbang, 5 minutes watch sa video mo. Host, labas mo na ako ha. Mag-sure lang ako sa ABS-CBN muna. Tanong lang ako ni Boy. Sige, Miss Palaka. Sige, no problem. Miss Palaka, Mimi from Bell Soap. Tita Vlogs, dan po sa masarap na pagkain mo, idol. From Singuanson. Irene B. Learn, share in Pinay Vlog in Spain. Out muna ako sa madaling araw na kasi dito. Till next po. Happy weekend everyone. Sige po, Ate Irene B. Learn and share Pinay Vlog in Spain. Dan Kalimbang na po, Tita Maritski from Glen Mabotol. Harang House from Glen Mabotol. Kaibigan Glen Mabotol, thank you very much. Salamat sa mga pangharang mo. Benedict Nicolas, thumbs up from Benedict Nicolas. Ayun tapos na. Hindi na talbos to Ay, di pala, talbos pa pala, nasa harang lang. Harang lang ngayon, habang harang naman ito, Ate Juliet. Salamat sa Jacket House from Jubel Channel. Baba ka po ng link dyan. Main po yan, main ang gamit ng kaibigan Jubel Channel. Hindi pa ako nakasubscribe kaibigan Jubel Channel Honest lang ako para Hindi pa ako nakasubscribe.
Dito ko kaibigan sa ano, munting biyaya mula sa Dimagiba family. Matagal na kitang nadikitan, host. Saan mo nadikitan kaibigan Jubel Channel? Tanong ko lang din po. Kasi pag ang nakadikit sa akin, nakikita ko sa bahay ko, ano ba, nakita ko, nagdikit ng isang araw, nakita ko sa bahay ko, pinabalikan ko na po agad yan. Pero kung matagal na po, matagal na, kung sakaling nagbakas kayo sa video hindi latest, hindi ko po mababalikan yun. Kasi hindi po ako nagdadrop ng link. Pag pumupunta po ako sa mga live stream, hindi po ako nagbababa ng link. Nakasupport lang po ako kung gustong may dumikit sa akin. Click lang yung aking picture or pag laptop ang gamit, click ng 3 dot. Go to channel na lang. Kaya sinasabi ko po kung may didikit sa akin, pumunta po sa latest video para doon ko lagi hanapin. Di kasi ako nagbabakas. So yun lang ang problema natin, kaibigan Jubel Channel. Di ka nagbabakas, di rin kita masusuklian. Lalo na pag ninja yung gamit, kaibigan. Kilala ko ng mga nandito sa aking live stream, mga tao dyan. Pag ang gamit mo main channel ay ninja, tapos i-comment mo sa akin, Tony Maxam Dan Pasukli. Sorry po, hindi ko babalikan yan. Babalik ako doon sa bakas mo, tatanungin kita kung saan ka nagbakas. Hanapin ko yung bakas mo, doon kita babalikan sa bakas mo. Para pares tayo. Kung anong dinikit mo sa akin, yun din ang susubscribe ko. Pinaayudahan yata ako sa LS ko. Pinaayudahan yata kayo sa LS ko. Pinaayudahan ako sa LS nyo. Sino po kayo nagpaayuda kaibigan Jubel? Pero una natin kung mayroon man, pero matagal na ako hindi nagpapaayuda. Pero ayan na natin, at least pinakita ko sa inyo na hindi ako nakasubscribe. Ngayon sinubscribe ko na po kayo. Ayan po. Kasi hindi naman ako nagpapaayuda sa totoo lang. Magdikit sa akin, okay? Ayan kaibigan Jubel, oh. Bell on na yan kaibigan Jubel, oh. Dan po sa nakapin, full pack sa talbos ng kamote, 8:43 minutes. Hindi rin po ako nagpapalapag ng link. Dan po sa nakapin, full pack, talbos ng kamote. Yan o, harang na lahat o, sa talbos ng kamote at dito. Puro harang to o. Para makita mo, puro harang yan. No problem, host. No problem, thank you. Sis Juliet, Dan, 2 times sa talbos ng kamote from Ate Tita Vlogs. Juliet 12 de la Torre. O, palit naman sa nakapin, palit. Tapos na pala. No, nagkakalimutan na. Ito muna tayo. Kanina pa to si Shana Linar Baez. Ninja to ninja, pero bakas na lang kayo ng maganda sa main niya. Bakas po kayo ng maganda sa main niya para mabalikan kayo. Patamsak, no upload. Pasupport naman po kayo sa ating kaibigan si Jubel Channel. New upload. Magbakas po para mabalikan kayo. New upload yan, ibig sabihin, yan ang titingnan niya mamaya sa kanyang sa kanyang pag-alis o sa kanyang pagbalik sa inyo. Main channel ang pupuntahan niya talaga una. The Survivor Grandma Dan sa ay si ate Gayam, from Ate Kusina ni Josie. Matagal na kitang nadikitan. Host. Ay naulit ko na to. Salamat Kusina ni Josie, puntahan ko house mo. Dan po sa nakapin, full pack talbos ng kamote. Host, thank you so much. Out na muna ako. Salamat sa lahat guys from Sin Guanson. Yun, thank you kaibigan Sin Guanson. Salamat sa pagpunta kaibigan Sin Guanson. Pumupunta rin ako dito kay kaibigan Sin Guanson dati. May live to na marami din siyang tao. Marami nag-aayuda.
Pasyalan niyo po siya, kaibigan Sin Gonson. Thank you Sin Gonson. Wait mo lang, sukli ko ha. Pamanay, teta, kusina ni Juicy, nag-Jonel, Jubel Channel, dan sa'yo. Para sabi ni ate kusina ni Juicy. Jim Vlogs, BGBG, ang dami na mag-BGBG kaibigan Jim Vlogs. Jubel Channel, dan check, from ate kusina ni Juicy. Okay, G. Auditor. Harang pa rin kay Ate Julie to, dalawa. Yung hindi pa po na-IPP na magsabi ha. Ingat idol, Sin Gonson, God bless. From Dudes TV Vlogs. Harang host from Inday, Cebuana to. Ambisyosa, Ate Ambe, BGBG. Si Ate Ambe pala, pababangan ng... Siya na linervise na, kapin ka na. Ito na ba ating grandma, oh, like number 12. Like number 12. Like number 13. Salamat kapatid, kusina ni Juicy from Jubel Channel. Papakita ko po ha, at magbabakas ako para alam niyo po. Like 13. Like 15, may dumikit na, walang ano man kapatid Jubel. May nagtamsak ng isa. Magbakas po kayo, magbakas. May mga bakas po yan, ate, ano, ate grandma. Dito ako kay ano, kay The Grandma, hindi pa po nakadikit pala oh. Like 16. Like number 16 po, like number 16. No bird papa, short po pawats. Sa nakapin po tayo, premiere lang yan, premiere. Ate Juliet, kakaalis lang ng pin mo, Ate Juliet ha. Dudes TV Vlog, BGBG, kaibigan Dudes TV Vlog. Walang anumang kapatid Joel, walang ating kusina, Eleveres special bag, dan sa nakapin.
Harang Manoy from Manay Dong Vlogs. Ate Julie Mugbang de la Torre, nag-drop ng bahay. Shoutout sa 12 viewers, 58 thumbs up. Meron na po tayong 1 hour and 30 minutes. Matatapos na ako, kaibigan Jubel Channel, oh. Like number 46 ako, kaibigan Jubel Channel, 11 minutes and 37 seconds. Sa munting biyaya mula sa Dimagiba Family, Jubel Channel. Dahil na kapatid ko sino ni Juicy. Gumuhit ka from Jubel Channel. Yo, thank you very much. Idol Jubel Channel, galing na ako sa bahay mo, dating dikit. Baba nga bahay mo na tita. Baba bahay mo na tita, baba. Sige po, Idol. Jubel, thank you very much po. Kuya Dong, may galab sa po. Manay tita, baba po ng bahay. Sige po, Idol, Jubel. Hello, host, Tunying. Dadaan lang ako from Hungry Granny. Sige po, no problem. No, wala problema dumaan. Thank you very much sa pag-thumbs up. Napanood ko na yan, Manay tita. Dodge TV Vlog, yan, BGBG. Medyo busy tayo ngayon, tanghali na kasi. Sige po, walang problema yan, Ate Hungry Granny. No problem. 2 times na ako nagbaba, Idol. Nasaan? Hindi ko makita. Para isunod na kita, isunod. Nanay teta. Tita Maritski. Jubel Channel. Yun, nakita ko na. Excuse. Yun, dyan naman tayo sa nakapin. Opo kuya daw, nakita ko na comment mo. From Anay Tita Vlogs, Krashiba Gwenpi Vlogs, nag-drop ng bahay. Maraming salamat tos sa unawa. Opo, na problem po yan. Unahin po natin mga trabaho natin. Lalo na yung pagdating sa pagdating sa pamilya. Pag di lang busy yun, pwede sumuport. Hindi naman natin kailangan obligahin. Kahit ba naka-subscribe kayo or nasa bahay nyo kayo, subscriber kayo. Siyempre, priority natin yung trabaho. Kapag may time, dumaan, walang problema yan. Dodge TV Vlog, nag-BG-BG.
Ako kasi pag pag may trabaho din ako sa bahay, pag nakatambay, nandyan lang yan. Eh kung wala naman akong ginagawa. Eh kung kailangan mo yung cellphone, ano ba, itong cellphone na to, kailangan kong gamitin yun. Hindi ako makatambay. Pero pag wala naman akong, hindi ko naman kailangan yung cellphone, wala naman akong ka-chat, tambay talaga nandyan lang yan, nandyan, nanunood. Romsme Vlog, thumbs up host from Romsme. Anong main mo kaibigan Romsme? Tapos na po kaibigan Jubel Channel. 11 minutes and 37 seconds sa munting biyaya mula sa Dimagiba family. Main pala niya to, main. Nakasubscribe na ako kaibigan, oh. Pakita ko lang, ah. Kalimbang ul yan kaibigan, oh. Yan, may ad moderator na. Kuya Dong, hatid ko dyan yung t-shirt mo, Promise Lin, pag nagpadala sa akin. Yan po, min ko po yan, host. Okay na. Good morning, sir, from Rainjoy TV. Salamat kaibigan Renja. When Smile, salamat sa pagtambay. Joyce Heart, by Jane, Miguel, salamat sa pagtambay. Opo, host, dating dikit na po tayo from Ron Smith Vlog. Dantam Success Tita Vlog, still playing your video. Kay Manay Tita pala ako, kay Manay Tita. Teka lang, sabay-sabayin ko na. Matatapos na yung harang ko, matatapos na. Pero huwag na. Harang na yan. Manay Tita, like number 28. Thank you, Alaga, Sis Ambi. Thank you talaga pala. Like number 28. Oh, manonood na ako. Dan kapatid, Tita Vlog, gumuhit ka na ate. Like number 28 kanina, o 29, no? Tita Vlog. Ganito po ako mag-ayuda, pinapanood ko po lahat. No skip, wala, hindi ako iniwala sa sa 2 minutes. Like number 30. Nakadikit na lahat 'yan. Pag mag-ayuda po, full para full yung ayuda. Ayun, idikit ko na rin ang Manay Tita Vlog, oh. Like number 31. Like number 31, oh. Thank you po, Idol, Jubel Channel. Privy Mira, thumbs up host from Privy Mira. May moderator ka na kaibigan, Privy Mira. Salamat sa pagpunta. Thank you talaga sis Ambe. Dudes TV Vlog, BGBG, Roms May Vlog, nag-drop ng bahay. Thank you po, Idol Jubel Channel. Salamat talaga, Idol host from Tito Vlogs. No problem. Share me to liba sa OTW sa nakapin. Hashtag Tita Vlogs love with care emoticon. Dating dikit sa nakapin from Elveros Official Vlog. Pag dating dikit, watch nyo lang. Maano lang naman, oh. 4 minutes. 4.30 seconds. Sarap ng mami, ah. Mami ba lumi? Simple dinner ay lumi nga. Rice, crispy pata. Wow! Chop suey delicious. Simple pa ba ito Manay Tita? Simple pa lang ganitong breakfast. Ay dinner. Lumi, rice, crispy pata, chop suey. Lumi pa lang eh. Busog-busog na ako dyan eh. Harang from When Smile. OTW sa nakapin. From When Smile. Dan Harang. Yun, salamat sa 61 thumbs up. Meron na tayong 1 hour and 40 minutes. Kaibigan Privy Mira, salamat sa pagdalaw. May jacket na po yan. Dan sa nakapin. Hashtag Tita Vlog from Privy Mira. Ay, nanonood pa lang ako kay Privy Mira. Ay, sa kay 2 minutes pa lang. Hello my friend. Thank you my friend. Thank you again for coming. Ciudad das Abelas is apicultura. Like my friend. May live kanina to eh. From Brazil. Aking kaibigan. My friend. Ciudad das Abelas apicultura. From Brazil.
Dan Tita Maritz. From Juliet 12 de la Torre. Sa nakapin po, sa nakapin. Papalitan na po natin maya-maya. Isunod nga po natin si Jubel channel para makilala niyo naman, bago kasi siya, bago. Baba ka rin po ng bahay mo. New upload. Kaibigan Privy Mira. Dami na nagpapawap na Tita Yamis Lumi. Haha, from Juliet Mukbang. Shoutout 17 viewers. 344 7 second, please. Connect ba yan o please and thanks from Sudan to Das Abelhas Apikultura. Teta Vlog, stamp sa lang po, dating dikit. Ramsby Vlog, nag-drop ng bahay. Support po tayo. Shoutout sa 17 viewers. Oy, patapos naman ay tita, patapos na Ayan, natapos na yung isa Ramsby Vlog, done sa'yo. Tapos naman ay tita Ate Juliet, yun, BG. OTW Ramsby Vlog, try ko paguhitin kapatid. Patapos na Harang from Wen Smile. Salamat sa paharang, kaibigan Wen Smile. Ito, the best ako dito kay Wen Smile. Kasi nung una kami nagkita ni Wen Smile, ganyan po talaga yung ko dun sa isang live stream na pinunta namin. Pag nagdidikit ako, pagbalik ko, dapat may harang para makatulong naman sa sa nagla-live stream. Parang sinishare ko yung gawain ko para at least makatulong. Kahit kano pong live stream, dating dikit na pala ako sa iyo, Tita Vlogs, pero pinapanood pa rin kita. Pinapanood ko pa din. Salamat kaibigan Wen Smile. Dan sa'yo, Joyce Heart by Jane. Pabalik daw po. May si ate kaibigan Privy Mira. Jubel channel, baba nga po ng may kisuyo para maipin ka namin. Para maipin kita. Para mabalikan ka ng mga inayudahan mo. Ito muna si kusina ni Juicy muna Wala pa nagbaprint ako, hindi ko makita. Ate kusina ni Juicy muna ako, ate kusina ni Juicy. Rashiba Gwenti Vlogs, yung nag-drop ng bahay. Jubel channel, ito, yun. Sige, saglit lang po kusina ni kusina ni ate Juicy. Maliit lang, maiksi lang naman to. Maiksi lang mag-upload to si ate kusina ni Juicy. 5 minutes, sakto. Like number 40, ate kusina ni Juicy Like number 39. Pang 40 na, pang 40. Host, kaibigan, subuan muna kita. Almost muna tayo, almusal. Like number 40 to, ate kusina ni Juicy may dumikit na isa. May nag-thumbs up. 40 ako kanina Pang 40 to na Hello, from Maritas Kitchen and Travel. Thank you po Ate Maritas. Like number 43 na Ate Juicy Kalimbang all na po yan Like number 43. Sakto 5 minutes. Basta sunod ko dyan si kaibigan Jubel channel 43, 44. Pang 44. Tatlo din po, tatlo. Ay, apat pala yung panood ko. Apat.
Anong isda to, Ate Juicy? Fried fish with mango salad recipe. Ayun yun, salamat Ate Maritas. Salamat sa yung pakulay-kulay. Thank you, Tope. Ano ba yung Tope? Tope, thank you, Ate Maritas Kitchen and Travel. Salamat po sa pangmerienda. May pangmerienda na naman si Tunying, oh. Thank you very much. Kusina, Yamis friend, peace. Oh my God, gutom ako, kusina, from Ate Juliet. Host, kaibigan, subuhan mo na kita. Tita Dami Foods from Ate Juliet. Hello, host from Tita's Kitchen Travel. Alberes official vlog, nag-drop ng bahay. Dan kapatid, Roms ni vlog sa dessert. Kusina Juicy, old friend from Philippines. Kaling promise pala ka. Kusina ni Juicy, tamsak. Nalang po, dating dikit na sis from Romsky vlog. Si Dan the Disable has, drop the link. Tamsak kapatid, good morning from Jean Maris baby. Romsky vlog, arang host, Ate Maritas Kitchen. Thank you, Ate Maritas Kitchen, ha. Sa yung paabala ng pangmerienda. Dan Harang, mega love shoutout host. And to all here from Ate Jean Maris baby. Harang from Sherwin Tuliba. Salamat sa parang kaibigan Sherwin, ha. Kusina, Yamis friend fish. Oh my God, gutom na kusina. Gutom na ako kusina. Tita Marita from Jean Maris baby. Welcome host from Ate Maritas Kitchen and Travel. Dan sa bahay mo, Tita Vlogs. Pabius din. Host, padamsa ko premiere tomorrow. Salamat. With love from Ate Jean Maris baby. Sige po ate, basta yan mo lang yan kasi marami pang nakapila sa pin. Private Mira, dan watch sa video mo sis. Dating dikit from Kusina ni Juicy. Dan playing your video sis, Tita Vlogs from Ambisyosa. Mega love shoutout Jean Maris baby from Ate Maritas Kitchen and Travel. Kusina ni Juicy, salamat sis Juliet. When Smile, BG and Sherwin Tulibas. Parehas po yan, ha, parehas pong isa pong may-ari. Yan po ang solid supporter. Dalawa yung nakatsambay niyo, si When Smile at saka Sherwin Tulibas. Tita Marita, love from Jean Maris baby. Hello host, tamsak dan from Nanay Leads TV. Yes, dating dikit tayo. Watching your vlog now. Kusina ni Juicy from Private Mira. Dan tamsak sis sa video mo sis. Kusina ni Juicy still playing from Ambisyosa. Tamsak dan from Sailor Sing. Salamat kaibigan Sailor Sing. Dan Roms mi vlog. Gumuhit ka na kapatid from Jubel Channel. Tambay habang naglalaba from Nanay Leads TV. Naids Cub, BG. Pagkatapos po ni Ate Juicy, palit ko na si kaibigan Jubel Channel. Nandito, nagpaprit na ako. Sis Maritas Kitchen, down sa premiere mo. Bigyan lang kaibigan, busy lang. From Maritas Kitchen and Travel. Yun, nasaharang na ate Ate Kusina, nasaharang na pareho. Ito matatapos na Palit ka na ba si kaibigan Jubel Channel? Yung mga inayudahan po niyo, pakibalik naman po. Salamat sis Ambe. Salamat host. Myanmar pala, Myanmar dollar. Salamat Kusina ni Juicy, may punta ako paharang sa'yo. Diyan sa nakapin po tayo kay kaibigan Jubel Channel, yung inayudahan po niya, pakibalik naman po. Huwag kayong maniniwala dun sa sa lubong lagas, di po totoo yun. Mas malalagas po pag kinabukasan nakalimutan natin. Yun, malalagas dahil hindi dumikit. Maganda yung dumikit na agad. Salamat sis Private Mira. Salamat Kusina ni Juicy, mamaya punta ako paharang sa'yo. Di pa tapos ang araw ng isaw. Ate Juliet, Dudes, BG.
Yun. Jubel channel oh. Una kaibigan Jubel oh. Like number 50. Pangalawa kaibigan Jubel channel. Like number 51 na 51. Yan o, 51 na yan, 51. Pangatlo. Like 52 na o, like number 52. Like number 52, pangatlong giveaway. Tamsak sa premier kapatid Johnny TV Vlog, dating dikit sa'yo. Try kita paguhitin ha, kapatid Johnny TV Vlog. Pang-apat, kaibigan Jubel channel. Like number 53 na 53. Po. 50, 51, 52, 53, apat. Jubel channel, dang kalimbang all na po. Salamat to, Stunny Magsam. No problem. Ayan po, apat. Kaibigan Jubel channel, apat. May galab sa to sa lahat. From Flight Mix Vlog. Thank you po bro Jubel from Johnny TV Vlog. From Smi Vlog, Jubel channel, dan kalimbang all na po. No that up sakdan, hashtag Jubel channel, daring dikit. Dan watching sis kusina. Sarap ng manggo salad mo. Baba nga po ng bahay ate ano? Ate ay si ano pala, Alvarez. Alvarez pala, napin na ba kita Alvarez? Hindi pa no? Jean Maris Bebe, dan sa Premier Moses. From kusina ni Juicy. Ilang minuto ba to? 11 minutes pala. Pag 5 minutes, so palta ko na yung nakapin ha, 5 minutes ha. Sakto 11.38 minutes. Pagkatapos niya, watch ko yung ipipin ko ulit. 5 minutes ulit. Good morning sir, from Angkita Misra. Ka-easy you up. From Angkita Misra. Thank you for coming my friend. Angkita Misra from Indonesia. Indonesia nga ba? You're from Indonesia my friend, Angkita Misra. Elvira Special, Dan sukli na po sa'yo from Monosmi Vlog. When Smile, Sherwin Tulibas, yun, BG. Guys, sub kasi. Ka-easy ho. Shout out sa 16 viewers, 60% thumbs up. At salamat sa nagpalipad, Bornibor Vlog. And Ate Marita's Kitchen ba? Oh, Marita's Kitchen and Travel. Bro Jubel channel, pag-uwitin din kita mamaya. May gagawin pa ako. From Johnny TV Vlog, Ronsme and Cliff Mix Vlog, nag-drop ng bahay. And Angkita Misra. Seller Chim, Bigi, Jubel watching Mingko from Jingit Mukbang. Excuse. Thank you. Naka. Tambay lang Lods, may gagawin lang from Seller C. Okay, no problem, kaibigan Seller C, no problem. Click done your channel, please done my friend. Angkita Misra, please watch the video and comment. Meron pag English eh, dan tayo talo eh. Angkita Misra, Namaste J, from kusina ni Juicy. Salir dan from Angkita Misra. Jumel channel, salamat kapatid Juliet de la Torre. Ate Ambi, BG. Baba nga rin Ate Ambi. Baba nga rin ng bahay mo.
Wen Smile and Sherwin Tulibas, BG, Kasangga Rodel Relox man yan, thumbs up. Aking kaibigan na si Kasangga Rodel Relox man yan, TV. Jubil Channel watching Munting Biyaya, shout out Team Wakwak. Team Wakwak. Bro Jubel, baka sanding kita, Johnny nang makalagay. From Johnny TV Vlog. Grab pa rin ang bahay mo kayo, ibigay Kasangga Rodel Relox man yan. 5 minutes and 31 seconds, kaibigan Jubel Channel. 64 thumbs up, Katunying. 64 ka pa lang? 67 na dito. Okay lang yan, okay lang. Nahuli yata yung iba, nahuli. Next tayo kay, Elberes. Kay Elberes muna tayo. Sunod natin si Ate Ambe. Sunod si Freddy Mira. Sunod lang. Maaga pa naman. Wala pa tayong magto 2 hours pa lang. Naida Dan from Angkita Misra. Jubel Channel, salamat po sa paayuda mo idol from Rome's May Vlog. Yun, salamat na may nag-ayuda sa atin, si Jubel Channel. Harang na po ate, Ate Bagang. Jubel Channel, panggit ng harang, panggitna. Ayun, panggit ng harang, panggitna. Mang Tomas. Ito, 6 minutes, Dating dingit sa nakapin. Nahuhuli ako, Harang. Ang dalawa pa, ang haba. Skip na po pag mahaba. Next time na host, naayudahan ako kanina. Laging bumabalik sa 520 plus. 1 week ng ganun, araw-araw na nangingisda, laging lagas lahat. Pahinga ka muna kay Ate Ambe. Ate Ambe, huwag ka muna pupunta sa live stream ng kahit 2 araw. Siguro naman may intindihan nila yan. Kasi pag araw-araw kasing laging nangingisda, siyempre palipat-lipat ka. Try mo lang, Ate Ambisyosa. Hindi naman masama mag-try, siguro may intindihan naman ng laging sinusuportahan mo. Ako ganun ako dati nung hindi pa ako graduate. Ganun ginagawa ko, nagpapahinga ako pag laging lagas, di bumabalik, lagas-lagas. Sige, bahala nga muna kayo dyan. Vitamin Producer Vlog, online Bible Studies. Pahinga ka muna Ate Ambe. Jubel, paguhit po. Teka lang po. Kuhaan tayong bigas para magsayang ng ating commander. Paguluin mo, tatlo. Ano? Oo, tatlo. Tatlong bigas natin, tatlong... Bigas ko bigas. So nakapin po tayo, kaya ito gamit ko pang support host. Wag ka muna Ate Ambe. Pahinga ka muna, promise. Bye guys. Home all done kaya, but mera done na kaya from Angkita Misra. Thank you my friend Angkita Misra. Kapatid Juliet De La Torre, bakas ka lang doon kita balikan. Mag-out na din kasi ako pero ikaw sunod ko bigyan after. Kakapatid, Johnny TV Vlog. Play para ko sa'yo, kaibigan Naka-play ka pa rin. No skip yan, pati ads, no skip yan. Thumbs up natin dikit sa nakapin, Permanent Dong Vlogs. Like 68 po, idol from Dong Vlogs.
Jebel Channel, salamat, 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 salamat. Ipaglaban ang mawakwak. Ipaglaban. Harang ako tunying, yung grade 4 ko. 2 month na. Harang ako tunying, yung grade 4 ko. 2 months na grandma. 2 month na yung ano, yung grade 4 mo, hindi ka pa nakaka-grade 5 ate? Hindi ko kasi nakikita eh. Patingin nga uli ate. Yung grandma. Paayuda ka dyan kay paayuda ka ate kay kay Jubel Channel. Bakit ang tangang memorize ko. Shoutout sa 18 viewers. Manay mukbang po tayo. Galing na ako sa Talbos na ulam mo Manay from Manay Dong Vlogs. Yung Manay Dong Vlogs nag-drop ng bahay. Ang kita Misra. Drop na rin. Wait kaibigan. Inday Cebuana. Ulit na naman si Inday Cebuana. Kailangan po kasi nila ng watch hour kaya siyempre para naman makamonetize na sila. Dan kapatid, Johnny TV Vlog, gumuhit ka na. Hiningal ako sa iyo ha. Okay, hindi pa tapos ako kaibigan Jubel Channel, nandito ka pa rin oh. Sure na ayuda to kaibigan, Jubel Channel, tig-iisang cellphone yan. 4. Sure na ayuda, sure na banana, sure na watch hour. Sure na views. Hindi malalagas ang views nan, hindi malalagas ang WH, hindi rin malalagas ang subscriber niyan. Jubel Channel, keep up the good work po. Dan po sa iyo from Matik Rashiba. Dom Vlogs, Dan tamsak na. Dating dikit po. From Ronsme Vlog. Sino nga bang kasunod ni Alvarez? Host Tony Maxam, out na ako. May L-Spice ang member ko. Salamat sa ayuda kapatid. Salamat din sa pagpunta kaibigan Jubel Channel. At least kalimbang ko sa akin. Notify na lagi sa akin yan. Pag nag-LS ka, go agad ako sa LS mo kaibigan. Pag nag-notify lang ha, pag naandito ko sa bahay, pero pag wala ako sa bahay, sorry. Searching. BGBG kung sino ni Juicy. Shoutout sa 18 viewers, 68 thumbs up. 4.44 US dollar. May pamirita naman ako, Chicken Joy. Salamat Austin ni Maxam, sige host. Sige Black kaibigan, salamat sa pag-ayuda mo sa mga nandito. Salamat. At babalikan ka naman ng mga yan sa inyong mail channel. Dahil legit naman yan na lagi na andito sa aking live stream at alam naman nila kung ano yung tama. Pag nagbakas, pag nag-subscribe at maganda yung bakas, balikan agad. Alam naman nila po yung yung tama, hindi katulad ng iba na hindi naman tayo naninira ng ibang kapwa natin small YouTuber. Nagbabalik po yan at tamang bakas pa. Yan po mapapansin nyo, walang dan pasukli dito sa akin. Walang dan pasukli pabalik. Out na po. Master Tony Maxam. Ba't naman naging master na? Bensmile Bag, galing ako sa bahay mo, full nood sa McDo mo. Ano din yung McDo na yun eh? Ilan nga ba yung McDo? 12 minutes yata. Tapos na kaibigan Jubel Channel, tapos na rin Ito tapos na rin Nasa ibang live stream na Hindi ko na napansin. Ba't di ko napansin? Ito patapos pa lang Tapusin ko lang to para doon ako kay Elveris. Tapos palitan ko na sa Elveris
Pakibaba nga kaibigan, Privy Mira. Privy Mira na niyang kababa. Pag wala na si kaibigan Privy Mira, ano ko na lang si si Mamski ba? Romski. Nanay Lids pala, Nanay Lids muna, Romski. Sorry po Nanay Lids muna, Nanay Lids. 5 minutes lang naman yan, 5 minutes. Sunod na natin si Romsmi Vlog. Bababa lang po ng link para hindi ako nagbabakrin. Yun, thank you very much. Sunod niyan si Romsmi tapos si Clyde Mix Vlog. Grade 5 na ako nung first week ng February. Inunti-unti niyang ilaglag kagabi. Grade 5 na. Nalaglag na naman. Clear history ka po ate, Grandma, clear history. Tapos, siyempre, lagi kang nangingisda. Lalo pag nag-live stream kayo, clear list po muna. Tapos, saka po kayo mapunta sa... Pagtapos nyo mag-live stream, saka kayo mangisda. Kalimutan ko ba? Kanino to? Nanay Lids, cooking tayo. Nanay Lids TV tayo, Nanay Lids. 5 minutes lang, 5 minutes. Nanay Lids, Unang giveaway. Ibaba mo po, Nanay Lids, yung video. Ito, unboxing and assembling. My ano ba yung grandson? Unboxing and assembling my grandson new office gamit chair. Yan pong ibaba nyo ate 3 minutes lang naman in 44 seconds. Unang giveaway. Pangalawang giveaway Nanay Lids TV. Venus Indaya, happy Sunday mga lalabs. Pangalawa MC Eagle Bay, mega love shoutout MC Eagle Bay, win smile and share win to libas. Thank you very much. Hindi ko napanood pala. Yan po ibaba nyo, yung latest video nyo na yan. Para may mapunta sa inyong Pangatlo, like number 41 pala yung isa. Pangatlo, hindi pa nakasubscribe doon ako sa yung like number 44 na, may nagdikit na rin Nanay Lids TV, Dan Kalimbang, all na po. Pang-apat. Pero nakadikit na sa iyo, Nanay Lids TV, nakadikit na nakasubscribe na, Kalimbang, all ka na dyan Manunod na lang po, apat din. Shoutout sa 13 viewers, 68 thumbs up, and 4.41 na merienda. Harang pa host from Romsmi Vlog. Vienna Vlog, watching here, Harang pa, good morning from Vienna Vlogs. Isunod ko nga pala si Vienna Vlogs, hindi ko napipinto si Vienna Vlogs. Sorry kaibigan Vienna Vlogs pero ipipin kita ngayon. Ba't naipin ko? Ano ba yan? Tika lang. Nagkamali. Sorry, nagkamali.
Labas muna ako, host. Kanina pagpasok ko walang harang, parang muna from Ate Maritas Kitchen. Ilan na ba si Nanay Lids? 443, 445, 446, 447, 448 na siya. Dan Nanay Lids TV sa chicken cream mo, sarap. Ba't naipin ko yan? Yan po pala muna tayo. Vienna, done to you from... Sorry, hindi na ipin ko. Hindi ko dapat muna ipipin yun. Maya konti yun. Maya. Salamat Ate Maritas Kitchen. Standby Maxam. Sakit ulo ko. Sige, pahinga ka muna Ate Juliet. Pahinga. Still dikit sa nakapin. Vienna Vlogs. Sabi ni Ate Gwen Picarsiba. Hansel po tayo. Hansel. Hansel. Chocolate. Sandwich. Yan tapos na Dalawa tapos na. Nagbidikot ko sa mga link nila house. From Jay's Heart by Jane yun. Thank you naman. Pahingi ko, sarap niyan. Patapos na rin Patapos na rin Thank you so much guys. Bakas lang, balikan ko kayo. Ipipin ulit kita Vienna Vlog Napindot ko lang mali, nagkamali. Miss touching. Miss touching. Pas loading itong isa. Sino pong gusto? Cliff Art me, sa ating kusina, may galap set out. Dito na po tayo kay Romsme. Romsme Vlog naman tayo, Romsme Vlog. Sunod si Cliff Art. Tama nga ba? Ay, Clip Mix pala. Clip Mix. Teka lang, nagloko na ito isang cellphone natin. Sinupak na naman. Yun Roms may isa. Salamat po sa pag-feed. Unang ayuda, unang giveaway pala. Like number 62. Bakit nakatago yung channel mo? Hindi makita kung pang ilan. Pangalawa. Like 62, like number 63 na to, 63. Like number 63. Pangatlo, like number 64 to. Nakasubscribe na, kalimbang all na to. Like number 63. 64 na to, 64. Pang 65 to. Sa kalimbang all.
Ayan o, like number 64. Nakadikit na ako sa mga link nila, host. Sige, salamat. Basta magbakas ka, Ate Joyce Hearts by Jane. Babalikan ka nila. Kaya ngayon, sarap niya. Thank you so much, guys. Bakas lang, babalikan ko kayo. Nanay Leeds Dan, salamat sa paayuda, host from Rome's Me Vlog. Salamat sa 70 thumbs up. Salamat. Rome's Me, done to you from Joyce Hearts by Jane. Panoorin po panoorin ha. Para po hindi malagas, para sure na didikit po. May ads na oh. Ilan na po subscriber mo, Ate Roms May? Monetize na po ba? Kasi yung 3 walang harang eh. Tapos yung isa may harang. Shoutout lang po tayo didikit para mabalikan ko agad. Salamat po. For ingredients only, simply dessert, easy receipt. Ano kaya to? Kain Mac, siya rin dito. Bayag sa taba ko, host. Baba mo din ang bahay mo, Gold Digurot. Baba ng bahay, bago ko umalis. Para ipin ko. Ikaw muna isunod ko dito. May kisuyo, kaibigan Gold Digurot. Ate Juliet, oh. Monetize na rin po, monetize na. Para hindi ko skip yung harang. Kasi yung isa may harang eh. Yung 3 wala. Elberry's official vlog. Galing ako sa bahay mo, full nudes. Sa Sunday Gala. Hansel, love it. Baba mo na, Goldie Gurut. Bago umalis para maipin ko. Sige na, may kisuyo. Pengi house. O sige, tig-isa pa tayo. 4 pa to. Shoutout Idol from Demon Church live shows. Opo, muna na po. Oy, okay. Thank you. Walang harang kasi yung 3. Yung isa mayroon. Kaya tinatanong ko. Iba na pala ako ang nakapin kanina. Nakapin kay nanay. Dikit na ako. Pang 4-8 na ako. From Ate Marita's Kitchen. Iba na pala. Ako ang nakapin. Naipin na ba kita Ate Marita's Kitchen? Hindi pa yata eh. Hindi ko pa yata naipipin si Ate Marita's Kitchen. Si ano yun, Vienna, pinaltan ko kasi hindi ko sinasadya. Goldie Gurot, may galab shoutout from Crucibus Gwinpay. Harang from Ate Kusina, Joyce Heart by Jane. Yan o, naghahati na o. Egg pie pala yun, egg pie. Ayun, 4 o. Piniplay ko yung 4 o. Makatapos na o. Yan, natapos na o. Thank you for watching. Please subscribe. Yun ang harang o, Gold Deluxe. Red ribbon pala, red ribbon. Ulitin ko ulit yung pagpinsaya ate ano. Mami Marita's Kitchen and Travel, ulitin ko po ulit. Ayan, tapos na oh. Harang. Ito na sa harang pa po. Joyce Hearts by Jane Dan from Elberry's official. Baba po ng bahay, ate ano? Sunod sana ito kay Roms Mi si ano? Joyce Hearts by Jane. Thank you, Elberry's from Joy Hearts by Jane. Anong basa dyan, kaibigan? Joyous Heart? Joyous Heart.
Bisitahin kita from Joyous Heart nga. Joyous Heart. Hindi ba to si Dana Mihuyo? Yan na, tapos na. Sunod ko po dyan si ito muna si Joyous Heart. Tapos si Ate Marita's Kitchen. Tapos si Goldie Gurot. Si Goldie Gurot muna pala. Alis na si Goldie Gurot eh. Yan na, tapos na rin Dandikit sa nakapin. Sabi ni Ate Marita's Kitchen and Travel. Sa nakapin muna kay Goldie Gurot. 5 minutes lang. Goldie Gurot unang views na lang, nakadikit na to, promise. Teka lang, naglo-loading. Joy Hearts, Dan Sukli. Salamat to from Rosemary Vlog. Ay, hindi pa pinakarag ito. Ibigyan Goldie Gurot. Like number 5. Like number 6. Nakasubscribe na. Like number 7. Ayan 7 yan. Ayan like number 7 na 7. Like number 8. Diretso subscribe. Like number 8, diretso subscribe. Goldie Gurot Dan from Elberes Official Vlog. May live si Chantil may kaninang maga Ate Elberes Official Vlog, may live stream kanina. Nine minutes. Sunod natin si pwede pa kita sa 4 minutes mamaya. Sige pa na po Ate Maritas. Ikaw po isunod ko muna kay Goldie Gurot. Si Chantil May live kaninang umaga, di ba? Chantil May. Napina ba kita? Elberes Official Vlog. Yun, sunod ko nga si ate. Yan na po yung premiere niya, yung premiere. Thanks mga langka. Joy Hearts by Jane. Pagkasagot naman yung tanong ko kung naipin ko na. Di ko nakita. Kung naipin na kita, Elberis at saka Joyo as Heart bag. Joyo as Heart by Jane. Oo po, tapos na kanina. Ito na pala si Joyo's Heart by Jane. OTW siya nakapin from Sherwin to Libas. Meron na po tayong ilan na ba to? 2 hours na pala in 30 minutes. Sunod ko na dyan si Ate Marita's Kitchen and Travel. Premiere daw niya to, premiere. Pakita mo sa kanila po yung premiere ni Ate Marita's Kitchen and Travel. Premiere daw yan eh. Salersing, BGBG, sing kaibigan Salersing. Last Hansel. Thank you 71 thumbs up. Ate Agnes Vlog, thumbs up from Ate Agnes. Anong main mo po Ate Agnes? The channels doesn't have any content. Nakalagay dito. This channel
doesn't have any content. No subscriber, no video. Ano pong menu ate? Ate Agnes Vlogs. Hansel, my favorite biscuit. From Ate Krasiba. Salamat host. Ate Agnes Vlog, BG. Gold Igorot, dan sa'yo. Pagkasagot, Ate Agnes Vlog, kung ano main natin. Kasi na yung juice, BG. Pa-jacket po. Ano main mo? Ate Agnes Vlog? Kasi main to main yung mga nandito, main to main. Gamit ka muna ng main mo. Ano main mo? Pakisuyo. Pag nakilala namin yung main mo, pwede mo na gamitin yung ninja mo. Thumbs ako, Blade Sunday everyone from Milit Gabarda. Nakikinig mo ba ako Ate Agnes Vlogs? Ano po main mo? Harang po from Milit Gabarda. Salamat. Kusina dan sa'yo from Joyce. Joyous Heart by Jane. Hot? Oh, magpa 5 minutes na oh. Papalitan ko na oh. Kusina dan sa'yo. Papalitan ko na si kaibigan Gold Igorot. Dansa na kapin. Sunod natin si ano tapos na si Joy as Heart by Jane. Ay Maritas Kitchen pala. Premiere lang to, premiere. Yan, premiere daw po ni Ate Maritas Kitchen. Salamat sis, Joy's Heart. Joy as Heart by Jane. Dan sa'yo with Notify. Harang Riveres Official. Harang Elveres Official. Dan full pack na po from Flight Mix Vlog. Jakitan ko na nga to. Try natin jakitan. Ate Agnes, jakitan na kita. Ate Agnes Vlog ah. Shoutout po sa 12 viewers, 72 thumbs up. Harang Elveres full pack dan. Full pack dan na po. Gandang mga bato nito ha. Relaxing at TS Kongpin Falls at Twin One. Pagkatapos ko magtamsak dyan sa premiere, ito si Clyde Mitch, hindi ko pa yata napipin ah. Napin na kita Clyde Mitch? Kumuha ko siya ng papel at ballpen mo. Kalimutan ko. May na yung aking memory channel. Ayun na po kung may may buzzer. Maritas Kitchen, dan galing pang all po. Reminder on, yun. Thank you. Ba't kaya pag mga ninja, pag mga ninja pag tinatanong mo, hindi sila nag-ano ng main nila. Ba't takot na takot silang takot silang i-bulgar yung main nila. Roms May Vlog, galing na ako sa bahay mo, full nood. Sa dessert mo, delicious from Tita Vlog. Dito pa po sa dalawang harang, ha. Manitong vlog, kusina ni Juicy, BG. Yan, malapit na. Kaibigan Gold Igorot. Grade 6 na si kaibigan Gold Igorot, oh. 600. Grade 6 pala. 627. Ganda ng pulso. Kailan kaya makakapag sa mga ganitong pasyalan din. Tita Vlog, salamat po sa sukli from Burns Me Vlog. Ate Maritas Kitchen and Travel. BG.
Pag ganun eh. Oh. May mga uso yung ganun yun eh. Ting! Bughaw TV. Yun, may galab shoutout. Nakarating din sa akin si Bughaw TV. Hello Lods, happy Sunday. May moderator ka na kaibigan, Bughaw TV. May jacket na yan ha kaibigan, Bughaw TV. Hello Lods, happy Sunday from Bughaw TV. Pasyal tayo sa strawberry farm nila, Hong Kong. Natuwa nga ako, nakita ko nag-live ka. Every other day ako, tapos na oh. Kaibigan Goldie Grot, tapos na oh. Goldie Grot. Yan, tapos na rin oh. Tapos na rin oh, nasa kainan na oh, Kuya Regan na. Kuya Regan. Itong Kuya Regan na to, di ko naman kilala yung Kuya Regan na yun. Yan kay Ate Maritas. Ate Maritas Kitchen oh. Kaibigan, anong oras ka ba kumain para anong oras ka ba so para subukan kita? Subukan. Shout out sa 15 viewers. Unang giveaway ha, Ate Maritas Kitchen. Like number 52. Like number 52. Hindi na ako magbabaka sa Ate Maritas Kitchen ha. Ito nakadikit na po. Salamat host. Nakadikit na po to sa iyo. Magdatamsak na lang ako. Thumbs up number 553. 52 yung isa ngayon, 53. 53. May dumikit ng isa oh, 54, pang 55 na to. May nag-thumbs up na isa. 54 sana ako pero naging 55 na oh. Ito pang 56. Oh, 55 yan oh, pang 56. Set reminder. Oh, pang 56 po, 56 thumbs up. Sa mga hindi po nag-aayuda, magbakas po kayo para mabalikan kayo ni Ate Maritas Kitchen and Travel. Salamat host, Miss Palaka, Win Smile. Okay, from Maritas Kitchen. Ano yung sabi ni ano? Bughaw. Hihi, natuwa nga ako, nakita ko nag-live ka. Thank you naman kung natuwa ako sa pag-live ko, kaibigan Bughaw TV. Gawa ka ng link mo, Bughaw. Bughaw TV, BGBG. Rene Bay Vlog. Idol Tony Maxam, breakfast tayo. Sige kaibigan Rene Bay Vlog. Lunch na dito sa amin. Nagluluto na nga si Mrs. Diyan sa nakapin. Yun, sunod natin si Clip. Clip Vlog. Clyde Mix. Clyde Mix Vlog. Hirap ba yung basahin yung iba? Tapos na kayo sa nakapin. Premiere. Joyce Heart by Jane. Dan po sa nakapin house. Yun, dito naman tayo kay Clyde Mix. Oy, di pa nga naayudahan oh. Clyde Mix oh. Thumbs up from Kusangga, Lone Bitak Salan. Like number 23. Manonood lang ako ha kaibigan, Clyde Mix. 1 minute lang pala, maiksi. Maiksi lang.
Pangalawa oh. Nakadikit na siya, nakadikit na. Like 24 may mga dumikit na oh. 24 pa lang ako. Oh, 28. Dapat 25 lang. 28. 29. Oh, nakadikit na rin oh. Clyde mix. Manood na lang ako, manood. 29. O, pang 30. 30 thumbs up. O, may dumikit na rin isa. Pang 31 na ako. Baba rin ng bahay, Bughaw TV, Bughaw TV. Hello Miss Palaka, from Bughaw TV. CG Dimension Pam. Salamat po CG Dimension. Arang ulit, Rams May, galing na po ako sa channel mo. Bell All po, from Clyde Mix Vlog. Igorot Vlog, yung nakapin kanina, nood dikit na po ako. From Mitit Gabar. Magbakas lang po kayo, babalikan po kayo noon. Legit din po yun, legit. Pwede po magbaba ng premiere ko. Sige, pwede ba? Kaibigan kasanggal ng Bitaksalan. Bughaw TV, Dan Kalimbang All na po. From Ramsey Vlog. Ramsey Vlog nag-drop ng bahay. Nag-alab siya si CG Dimension Pound from kusina ni Juicy. Baba ka rin ng bahay mo, Bughaw TV. Clyde Mix Vlog, new friend from Philippines. Dan Clyde from Joyous Art by Jane. Patusok po from Pasangga, Lone Bitaksalan. Maiksi lang po yung video ni Clyde Mix. Patricia Lopez. Yung mga Patricia Lopez ko pang nalalaman ah. Dan sa nakapin, nag-iwan na ako bakas. Pasukli na lang po, salamat. Manood po at manood tapos magbakas ng tamang bakas para balikan din ng tama. Meron na po tayong 61. Last 21 minutes pa ako, 21 minutes. Medyo matagal-tagal pa naman. Sino pang di napipin? Kaibigan rin ni B-Vlog, baka baba ka rin ng bahay, kaibigan rin ni B-Vlog. Ito kasi Kasanggalon Bitaksalan. Sunny Official, host, thumbs up. Salamat pa di. O, dito na tayo sa Kasanggalon Bitaksalan. Bughaw TV Dan from Elveres Official. Maritas Christian and Travel. Nagbaba pa si Bughaw. Yun, meron pala. At pala si Bughaw. Kaibigan Kasangga oh. Kasangga. Unang subscribe. Unang giveaway, kaibigan Kasangga. Like number 36. Hindi na ako magbabaka sa kaibigan. Para mapadali tayo. Pangalawa, kaibigan, pangalawa. Kaibigan, bukas na rin ulit. Pasok sa'yo. Salamat. Wala akong lives bukas. Wala akong lives ng bukas. Every other day lang live ko. Thank you, kaibigan Miss Palaka. Thank you so much from Kasanggal. Pangalawa. Like number 38. O, 37 kanina, 38 na. Like 38. Like 40 oh, may dumikit ng isa, like number 40 na oh. Di pa nakadikit oh. Thank you po from Kasanggalon Bitaksalan. Oh, bell all now, like number 41. Saka na idol. Di pa nga ako naka-return ng mga nag-sub sa akin. Salamat.
Okay lang yan, basta babalikan natin. Andyan lang naman yung mga bakas nila. Sunod natin si Bughaw. Salamat Miss Palaka. Salamat host from Marita's Kitchen and Travel. Thank you din po sa inyo. Salamat sa inyo. Thank you po sa lahat from Kasanggalan, Bitaksalan. No Bird Papa. Nag-drop ng bahay pa WhatsApp bakas para mabalikan. Thank you. Kusina ni Juicy, nag-BG-BG. Natin Juliet. Mukbang. Sino pang di napipin? Tamsa Karang from kaibigan Jingo Mix Ninja. Pasensya Jingo ha, hindi ako nakakita gabi. Gabing-gabi na kasi. Kaya lang ni kaibigan ano? Clouds TV official. Akit sana ako para kakanta. Kaso gabing-gabi na nakakapulaw tayo. Kasanggadan Sub with Kalembang from Eliberes official. Masipag magipagdikitan to si ano, si Alvarez official. Sino pang di napipin? Sunny official pala oh. I-ano ko nga to si Sunny official. Sunny official, paki-ano nga yung nakapin. Paki-like tapos mag-comment ka. Baka hindi ka pa nakakapag-comment. May kusuyo para ikaw ang isunod ko. $11 minutes na lang po tayo, 11 minutes. Yan o, Sunny official, ikaw ang kasunod, Sunny official. Kasanggadan subs with Kalimba. Sunny official o. Unang subscribe, mega love shoutout Sunny official. James Vlogs, kusina ni Juicy. Sa mga dumikit sa akin, mamaya balikan ko kayo. Nakita ko ng mga comment pagkatapos ng live ko. Magbabalik yan sa ating Marita's Kitchen. Like number 5. Thanks hot. Kain po from Jim Vlog. Sige, mag-ender na ako. Natutong Jones na rin. Sana official like number 5. May dumikit na rin sa'yo. Like number 8 na to, 8. 3 minutes. Like number 9. 9. Like number 10. Nag-a-add yung like talaga niya. Nag-a-add number 10 na to. Para alam niyo. 3 minutes. Kain po. Thanks host from Sunny official. 10 minutes, last 10 minutes. Pulso ni BBM, tinangkang laslasin ng kanyang karaban. Ano? Ano daw? Pulso ni BBM, tinangkang laslasin sa kanyang karaban. Totoo yan? Kaibigan, totoo yan? Totoo ba yan, kaibigan, ano? Sunny official? Sunny official, Dan, pinanood ko full video mo, grabe. Grabe naman.
Nasugatan talaga kami DBBM. Hindi ba ano yan? Hindi ba Marites? Tamsak po daan from Vilma Evangelista. May 1 subscriber na yung Agnes. O, sino kaya Agnes na yun? Hello po, from Vilma Evangelista. When smile, dan sa bahay mo, Miss Palaka. Kasangkalan bit, no, dikit, nagbakas ako. From Mitit Gabarda. Parang Manay Tunying. Kararating galing sa simbahan from Manay Christ follower. Thank you Manay Christ follower. Malapit na rin ba ako mag-end? Harang Manay Tunying. San official, Jan Watts. Harang ulit. Sunny Official, full pack na po. From Flight Mix Vlog, Dodge TV Vlog, and Sunny Official, BGBG in When Smile. Salamat sa 79 thumbs up niyo po mga kaibigan. Miguel Absent at Pastor Price from Flight Mix Vlog. Tapos na oh. Una. Okay, balikan ko sila. Ate Ambi, BGBG si Ate Ambi. Gawin mo na? Gawin mo na? Kabantay sa akin ng aking aso eh. Sunny Official, dating dikit sa'yo. Yan na, tapos na Sunny Official oh. Tapos na rin oh, nasa ibang lahi na oh. Na kay ano na oh, live stream. Love Angeline Quinto. Angeline Quinto ka pa ah. Mega love shoutout Pastor Christ follower. Sabi niya Ate Kusina ni Juicy. Kahit saan kami nagkikita-kita kami nito ni Ate Kusina ni Juicy. Si Krashiba, Ambisyosa. Talagang umiikot din sila. Sana Linar Vice, Stag Grandma. Last 9 6. Mali pala, di ba yung 3 hours is 180 minutes? Next, sa nakapin. Anong main mobile mo ibang lista? Pawats nga ulit po niyan, short lang yan, short. Padya, ano nga pong main mo, Vilma Evangelista? Kasi main to main ako dito, main to main, kaibigan. Vilma Evangelista. Pag di mo sinabi yung main mo, hindi rin kita jajakitan. Sabihin mo yung main mo. May kisuyo po, sabihin mo po yung main, tapos jajakitan kita, tapos ibaba mo yung main mo. Kasi meron na naman pumasok ko, ninja, nagpa-jacket. Tapos di naman nagpakilala ng main. May mga ano to eh, may mga balak tong mga to eh. Yung nagpapasok ng ninja, tapos pag tinanong mo main, hindi sasabihin yung main, tapos aalis na. May mga binabalak yung mga yan eh. May isa na po kasi aming kaibigan na terminate yung ano, channel. Kaya nag-iingat na po kami. Kaya wag naman sana kayo magagalit kung anong main nyo pag tinanong ng nagla-live stream. Ay, omen pala, main. O sige, may jacket ka na, nabigyan na kita. Kalimbangol ko na rin sa akin, oh. $425. Sorry hindi ko kasi nakita agad. Nakapasyal ka na sa live ko eh. Baba ng bahay mo.
Main ko yan. Sisi ko sinanito si galing ako sa bahay mo. 3 videos pinanood ko. Nakapasyal ka na sa live ko eh. From Vilma Evangelista. Yan po, thanks. Oh, thank you. Sorry, hindi ko agad nakita sa kanina. Naguto channel ako, hindi ko agad nakita. Thank you, kaibigan Vilma Evangelista. Dudes TV Vlog. Salamat. Baba ka na bahay mo para ipin, oh. Kaibigan Vilma Evangelista. Manny Grace pala yun, baba na bahay. Miss pala ka. Pakibabalink mo. Hindi ako makapasok sa Go Channel. Please, thanks. Bakit hindi? May moderator ka naman ah. Host out na po ako. Grocery pa muna kami. Salamat. Sige, Ate Roms, may vlog. Thank you very much. O, padikit naman nga po nito. Pakidikit, baguhan. Vilma Evangelista. Ay, hindi pa pala nagtatagal si ano. Pakidikit muna pala dito, oh, kaibigan ano. Vilma Evangelista. Oh, kakapin nga lang pala, sorry. Yan o, pakipanood. Baka magalit. Kapitan Juan, magandang hapon host. Nakapasyal uli, kumusta? From Kapitan Juan. Yan o, pakipadikit niyan, kaibigan Vilma Evangelista. No skip ads naman kasi monetize channel din yan. Magandang hapon host, nakapasyal din ulit. Oo, kasi wala pa kang jacket eh, kay Kapitan Juan eh. Yan na, may jacket ka na Kapitan Juan. Thank you sa pagdala ulit. Host, tambay muna ako. Cooking time na. Oh, mag-ender na ako. Pagkatapos ni ano. Manay Tita, may grab shoutout. May grab shoutout po. Kuya Christ from Manay Tita Vlog. Pagkatapos ni Vilma Evangelista. Salamat from Kapitan Juan. Sa nakapin po, may kisuyo sa nakapin. Para patan natin ni Vilma Evangelista. Kapatid po ito ni Heart Evangelista ha. Kapatid po ni Heart Evangelista yan, si Vilma Evangelista. Ito po, Juliet De La Torre. Kapatid po niya si Joel Torre. Harang lang ha, from Flipmix. Walang S yan, walang S. Silent S to si Ate Juliet De La Torre. Yun, Joel Torres yun. Harang lang ha, from Flipmix. Thank you host and all from Joyous Heart by Jay. Di na ba gumawa ng bagong channel si Miralisa? Meron, may gumagawa uli. Eh nakakaawa nga kaibigan Kapitan Juan. Kaya nadadala na ako sa mga ninja. Kaya main to main na ako ngayon, kaibigan Kapitan Juan. Kapatid na Babes, Marcos. Baka friend mo na yan. Baka friend mo siya. Kapatid ni Babes hindi ko pa kilala yan. Hindi ko pa nakikita dito sa bahay ko yan. Babes Marcos na yan. Marcos Hani Duterte, meron. Marcos Hani Duterte. Yan po ang channel niya oh. Itong sabi yun. Yan, Sunny Official, yan. Sunny Marcos Duterte, yan po. Pero po yung Babes Marcos, baka hindi pa. Hindi ko pa nakikita yan eh. Kasi pag nakikita ko na dito sa live stream, kilala ko. Tsaka pag nakikita ko sa comment section ko sa mga upload, kilala ko. Thumbs up ulit sa Nakapin House. Dan di thumbs up sa premiere niya, Vilma Evangelista. Ay premiere lang pala yun. O, punta ko na oh. Dikitan mo si Babe Marcos. Bakit ka na mayroon doon? May ayuda ba doon na ano? Babes Marcos. Kaibigan Vilma? Anong mayroon kaya no? Kaibigan Babes Marcos? Dan sa bahay mo, Miss Palaka.
Main yan, main. Main ba? Hindi naman pwedeng ano. Baka pag i-subscribe mo, di naman bumalik. Saka na lang, pag ano. Saka na natin i-subscribe. O, unang ayuda o. Unang giveaway. Vilma Evangelista, nadikitan na po kita kaibigan. Unang giveaway o. Like number 23. O, like number 23. Like number 24. O ba't 22 dito? Sa kapila 23. Patras. Patras sa number 23 pa lang oh. Dapat 24 na to eh. 24 na. Tingnan natin dito. O, pangatlo. Ayun, nahuli lang pala. O, like 25 na o. 26 na to. O, like number 26 na to. Nahuli lang pala. Pangatlo. Wala ka sa buhay mo. Pang-apat. Nag-background voice mo. Off mode isa. Nag-background. Bayaan nyo lang yun. Background din. Yan, talaga sadyang ganun yun. Like 27. Oh, 27 yan. Apat. Last, ano na po, mag-enda po ako, mag-enda. Kita-kita pits tayo sa mga magla-live stream ulit kung sino man ang kasunod ko magla-live. Magbakas kayo, balikan ko kayo. Salamat. Copyright tunying. May copyright ba? May copyright. Salamat host for Marita's Kitchen. May sounds pa pala. Yun, narabas na. Bye everyone. Ingat lagi from Atembe. Kakagising ko lang from Break Channel. Out na rin ako from Marita's Kitchen and Travel. Sharin Mix Bag. Like 83 from Grandma. Yun, thank you Grandma. May jacket na po yan ate. Sharin Mix Vlog. Salamat po sa patamsak from Vilma Evangelista. Wala na. Oh, wala na nga eh. Well, ito si Joy Sakakita. Hindi ko pa nakikita naman to. Welcome sa live stream. Araw-araw ko na andyan kay Joy Sakakita. Isang linggong di magparamdam, tatanggalin na rin kita. Ganun lang. Sabi nga ni ate, ang aking kaibigan na si ate Regina, pag di nakasupport sa'yo, tanggalin mo na rin kasi kawawa ka naman, support ka ng support. Salamat ka Tonying, Grandma, from Clyde Mix. Sa Lersim, bigi-bigi. Yun, mag-end po ako mga kaibigan. Sa naiwan ko dyan, 16 viewers. Kita-kita po tayo sa susunod na live stream kung sino man ang ating maabutan, kung sino ang ating maikutan. Puti double sino kapin, Vilma Evangelista. Balikan niyo po yan na si Winsmile, ha? Mabait po yan si Winsmile. Yun, lakas, may sounds na tayo. TYS, kailangan na talaga mag-out. Baka makopyright, delikado, wala tayong sayang 3 oras ng pagnangaw-ngaw. And po ako ha, thank you very much. Salamat sa mga nag-thumbs up, sa nagtambay, sa nagpalipad, Ate Marita's Kitchen. Thank you very much po. Kaibigan Bornibol Vlog, salamat. God bless you Tunying from Red Channel. Pang second sa account ko yan, Sharin Tunying, lalagyan ko ng video yan. Sige ate, salamat ate Grandma. May jacket na oh. Ay, pang second account ko yan, Sharin. Ay, sa'yo pala yun. Okay, thank you. Bye idol. Salamat kaibigan Cheryl si Saler Singh.
Thank you so much from Wilma Evangelista. Ingat idol at sa lahat. Yun, thank you, thank you. Bye-bye and God bless us all. Thank you for coming.